malapit sa haleluya. At narito kami sa imbal ng harapan na nariyan nagkatipon-tipon na papakumbaba kami ng kabag kapatawaran sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan bawat sa amin nagkulang nagkasala, patawarin mo kami pinakamahal pa Jesus. Ugasan mo kami ng iyong dugo na magusti sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa dinadalangin po sa pangkalat ng panalangin po ng ibalang aming kagalang-galing banglis sa Pastor Willie Saralveda Prescott. Nariyan haleluya lang sa mo pong bagay itong balgawain sa simbolan sa haleluya narito haleluya. Sa aming pagpupuri, mga masayang awitin, mga lumanay na awitin, malapayin sama mo kami sa bawat pagpupuri, malapayin sa haleluya. Nariyan ibusin mo kami sa bala presensya sa aming kaligitnaan, malapayin sus din. Dadalayin rin po, malapayin sus haleluya. Langasan mo rin po, lahat ng mga kapatiran na magpapatuto, maghahayan kanilang mabuhay na patuto, malapayin sus. Ikaw po magbigay ng mga kanilang ipapahayag ng mabuhay na patuto upang sa lahat ng mga kapatiran na nanonood ng aming live webcast, sila rin po yung makumberte, malapayin sus, makapiling po namin sila kung sa yung paglilingkod sa iyo malapit sa haleluya. Narin din po, langisan mo rin po, haleluya, ang pag-awitan ng aming beloved Fine Square. Narin, haleluya, kanilang mga papuring awit na iaalay, i-anoint mo to, malapit sa bilang daluyan ng batabi sa malang presensya. At narin din po, malapit sa haleluya, diadalayin po rin malapit sa haleluya. Langisan mo rin po, ang paliwanag po sa bibigay kasumpuhagit, handog na rin ka po magbigay ng matalata, kanilang sasambitin, malapit sa pangsalahat ng pakinig, lalo sa mga kapatiran po na rin, hindi po nakakasunod sa kasampung bagit, handog, sila rin po yung makumberte, at mahipong kanilang puso't isipan, malapit sa makasunod, sa yung banal na kalooban, sila yung pagpalain po ng triple blessing, na ito'y pinangako po sa bawat sa amin, malapit sa rin po, langasan mo rin po ang huling yung tumbal gawain, ng pangharal balsalita, po mabigay ng aming pag-aaralan, haleluya sa hapon na ito, malapit sa haleluya, bilang sa bawat ikatatag ng bawat isang pananampalataya sa amin, malapit sa haleluya. Pagpalain mo po yung banal gawin sa simulan kasi matapos, sama mo kami, pinakamalapit sa haleluya, sama-sama sa sinasaway, lahat ng urigaw na kaaway, hadlag sa pagdalo ng iyong kapatiran, sa unat pangkalatang panalangin na may galang Pastor Abenyo, cast out, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, sa oras na manal, tayo po muna yung mawit ng sangam, malumahin na nawitin sa ating pinakamalapit sa praise God, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsama, at sa aming pagtuloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin, kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin, di nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. As we gotta obey your spirit, work within us. As we gotta obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship
will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, who come what may. The sweet Holy Spirit will I obey. Live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than life. Lift my hands up unto thy name. Lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll live for those Jesus, day after day. I'll live for those Jesus, who come what may. The sweet Holy Spirit will I obey. I'll live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up to thy name. My lips shall praise thee,
That's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for this Jesus day after day. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do seek commands me, and the world shall go. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh Jesus, joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and the world is our own. He's the joy of living, He's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and the world is our own. He's the joy of living, He's everything to me. But Jesus, the joy of living, He's everything to me. But Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and the world shall go. He is the joy of living, He's everything to me. But Jesus, the joy of living, He's everything to me. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and gives me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and I have the big sweet and save my weary soul, and not at hand.
Ah, but Jesus came to me. In by His grace I, now it's different. So different now. Once I was lost and sin, I have the peace within. Save my weary soul, I know that now. But Jesus came to me. In by His grace I read, now it's different. So different now. It's different now. Since I see my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan hindered me, but Jesus rescued. Now it's different. So different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher firmly preached the gospel true. He said you must repent. The doubt is how we now it's different. So different now. You lay your hand by the Lord on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise up the mountain. But the Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand by the Lord on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise up the mountain. But Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the cloud. Keep us alive about us. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand by the Lord on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you food for the fountain, raise up the mountain. By the Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the cloud to keep us alive about a week. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God and thee. Your goodness shows from ages back. Now He has chosen me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's be born.
Jesus, there's Jesus. The promise you can do me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Oh Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. He and I want to rule, and I don't worry. Just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Me and I want you, and I don't worry. Just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, it's what I have you do. Table little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, it's what I have you do. Take a little spot in heaven close to you. Magmula na maganalakan ang buhay ko, handong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko, handong sila. Oh Kristo, ngunit dakila ka, binigyan pansin ang sagatulad mo. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lumos iyong hinago. Bilang gandi, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuon sa dakila. Pag-ibig mo, oh Kristo, ngunit dakila ka, binigyan pansin ang sagatulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong itago. Bilang hindi, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo
dakila. Pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila. Binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong inako. O Kristo, tunay na dakila. Binigyan pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong inako. Lana makilala ka, ang buhay ko anong saya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla. O Kristo, tunay na dakila. Binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong hinako. O Kristo, tunay na dakila. Binigyang pansin ang isang katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Napakaligaya at kahangahan sa ating pagmamahal, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwira. Napakaligaya at kahangahan dahil nagbabati, hindi nagkikitan at walang tambuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap humawin sa Diyos natin Ama sa langit. Hinipan niya tayo magkakapatid, upang magkasama-sama. O napakaligaya at kahangahan sa ating pagmasid, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, masa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwira. O napakaligaya at kahangahan kung tayo'y nagbabatian, di nagkikita at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos nating Ama sa langit. Hinipon niya tayo magkakapatid, upang magkasama-sama. Huwag ka nang mga bagong si Kristo ang iyong kasama. Mag-iingat niya'y langit, imamala sa'yo.
Pag sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya nangako hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang isang himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa kong sa puso'y kanyang pamuin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Ang amba'y dumadali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tandalan ng kanyang magbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang isang himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa kong sa puso'y kanya mahuin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa aming paligid. Mga pa'y humadali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tandalan ng kanyang magbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang isang himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Hanggang sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Oh, search beyond and oh, my heart. Try me and oh, my hope, and see through me some way can reset me. Leads me the way, oh Lord, leads me the way, oh Lord, it leads me the way everlasting. Oh, search the ocean and oh, my heart, by me and oh, my Lord, and see through me something can reset me. Leads me the way, oh Lord, leads me the way, oh Lord, it leads me the way everlasting. Oh, search me, oh God, and oh, my heart, try me and oh, my Lord, and see if through me something can reset me. Leads me the way, oh Lord, it leads me the way, oh Lord, it leads me the way everlasting. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manila, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos
na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay, Espiritu Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala, Espiritu Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May paglingan, may kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan, Espiritu Banal. May kagalingan, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala
kapayapaan, may pagpapala sa Espiritu Banal, may pagpapala. Purihin ang Diyos sa isang bahid. Halina sa bahid natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magkasama ang Diyos kailan pa man. Halina sa bahid natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Diyos purihin ka, Diyos purihin ka, Diyos na dakila, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas, tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sa bahid natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang magkasama ang Diyos kailan pa man. Diyos, salamat po, O Diyos, salamat po sa kabutihan mo, sa kabutihan mo. tanging ikaw lamang ang pagpupurihan ko. Tayo'y niligtas, Tayo'y niligtas, tayo'y tinubos at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sa bahid sa bahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magkasama ang Diyos kailan pa man. Halina't sama-sama tayo'y umawi at magpuri sa habang buhay. Kung isa'y tunay, halina't sama-sama tayo'y umawi at magpuri sa habang buhay. Isa'y tunay, purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang pangalan mo hanggang wagas. Halina't sama-sama tayo'y umawi at magpuri sa habang buhay. Isa'y tunay, halina't sama-sama tayo'y umawi at magpuri sa habang buhay. Isa'y tunay, purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, aming itataas ang pangalan mo hanggang wagas.
halina't sama-sama tayo'y bumawi at magpuri sa habang buhay. Higsayang tunay magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. at kung Tayo magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, Gagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdadamang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdadamang sa buong katawan. Nagdadamang sa buhay, nagdadamang sa buong katawan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nagdadamang sa buong katawan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nagdadamang sa buong katawan. Nagdadamang sa buhay, nagdadamang sa buong katawan. May kaklakan sa aking puso, may kaklakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kaklakan sa aking puso, may kaklakan sa aking puso. May kaklakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kaklakan sa aking puso. I have to believe that in my heart. I have to believe that in my heart. Jesus set me free. I have to believe that in my heart. I have to
Lahat ng Panginoon ay kalakasan. Lahat ng Panginoon ay kalakasan. Lahat ng Panginoon ay kalakasan. Lahat ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka sa kalat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla purihin mo ang Diyos, kung nais bigla purihin mo ang Diyos, kung nais bigla purihin mo kalat ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigla magdapat ka sa Diyos, kung nais bigla magdapat ka sa Diyos, kung nais bigla magdapat ka sa Diyos, kalat ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigla hawitan mo ang Diyos, kung nais bigla hawitan mo ang Diyos, kung nais bigla hawitan mo ang Diyos, kalat ng Panginoon kalakasan. Lahat ng Panginoon ay kalakasan. Lahat ng Panginoon ay kalakasan. Lahat ng Panginoon ay kalakasan. Lahat ng Panginoon kalakasan. Lakad-lakad huwag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag umibig, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad huwag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag umibig, tagumpay ay mayroon. Di mo kawitan siyang naririnig, kawal ng katotohan, siyang naranig sa laranan ng digmaan. Warawan may pag-ibig, hayop pagsama binhalwin. Lakad-lakad huwag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag umibig, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad huwag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag umibig, tagumpay ay mayroon. Huwag mo nang lalakihan siyang nagkasala, nagawang naubusay. Ang mga kababatihan siyang pangalawa ay magsama. Lakad-lakad huwag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag umibig, tagumpay ay mayroon. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will see this day that the Lord has made. I will rejoice for His name be glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter His courts with praise. I will see this day that the Lord has made. I will rejoice for His name be glad. Oh, Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. I will rejoice for His name be glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for His name be glad. Oh, Jesus
Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. I rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. I rejoice for Jesus made me glad. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. How sweet and sweet as the Lord has been. I rejoice for Jesus made me glad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Jesus was Savior, praise His holy name. Jesus was Savior, praise His holy name. Jesus was Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, to bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, to bless His name. To bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang lahat. Magsabi ng praise the Lord! Yung verse God, tapos namin lang ang papuringan mo siyang awitin sa ating pinakamahal. Verse God, tabi tuloy na sa gawain may namahal. At tabi dadako na sa ating mga malumanay na awitin. Tabi dadalhin po nating beloved elder, ating mga kapatid, beloved brother Alvin Reyes. And verse God, habang siya naghahanda maminamahal, tayo muli nga magkaisa manalangin ng patnubay, gabay ng ating pinakamahal pa Jesus ay laging sumasayin. Magkaisa tayo manalangin, hallelujah. Dakilang pagpalapay ng mga Diyos, ang para sa pinakamahal pa Jesus. Narito kami sa mga oras na nagpupuri, nagpapasalamat sa malahating pagdating ng mga kapatiran na huli, hallelujah, na rin, hallelujah, sa pag-iingat po sa kanilang pagbibiyahe sa kanilang daan at pinarating balahati sa mga gawain. Salamat mga Jesus. Narito kami sa mga resto na katipon sa balaharapan na rin nagpapakumbaba kami ng habang kapatawaran sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawat sa nagkulang nagkasala, patawarin mo kami, mga Jesus. Narito kami halin sa pag-awit ng mga malumanay na awitin minsan pa sa lahat ng aming alin mapuring awitin bilang daluin ng matamis sa malapresensya. Sama mo kami sa iyong pagpupuri at kung paano mo kami iningatan pinarating malahatis malgawain. Ganoon din po sa lain ng mga kapatiran pa na narin naglalakbay patungkol sa malgawain. Pakaingatan po sila at sama-sama po sinasaway lahat ng urigon kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran at sa hadlang sa pagdaman ng matamis sa malapresensya sa unat pangkalatang panalangin ng ginagalang wala pastor of banyo. Cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Praise kasang oras namin mahal. Binibigyan po pagkakataon sa ating mga kapatid, ni beloved elder, ni beloved brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino, sa pangunguna po sa atin po sa mga joyful songs. Amen. At tayo po'y magpapatuloy po, mga minamahal. Amen. Sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Gamitin po natin ang mga papuring awitin na ito, mga minamahal. Amen. Ito po ay ating gamitin sa pakikipag-ugnayan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon at talagang sikapin po natin na ating madama ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen.
deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one is like you. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one is like you. Iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga tuwa, at ako'y namamangha. Papuri ka, pagsamba, ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka, sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri
ang pangalan mo itataas. Magpakailanman nagilat ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang nagilat ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang nagilat ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, sa aking mga hanap, ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling ko'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap, ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon
Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagkakali. Kahit kanino pa, walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit anong bigat ng pagsubok ka. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit. Kahit kanino pa, walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang
mga hanap, ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling ko'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap, ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay iaalay sa'yo. Dumating man ang mundo, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiigbig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, upang ako'y di maiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo, at iyong palalayan ang bawat hakbang mo. Dumating man ang mga pagsubok may nasahan, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiigbig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiigbig sa dalamhati at sakit,
ito'y aking titisin hanggang sa'yo magbabalik. Salamat po, Ama, sa mga araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay ialay sa'yo. Dumating man ang mundo, ako pa rin ay hawak mo. Salamat po, Ama. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihimbing sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo magbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihimbing sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihimbing sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nangihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka
pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, bintig ng puso ko'y iyong naririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, bintig ng puso ko'y iyong naririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nangihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo at pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, bintig ng puso ko'y iyong naririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, bintig ng puso ko'y iyong naririnig. Anak, labis kitang iniibig. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakal. San ko laging inaasal sa tuwin ay maranan. San ko pag-ibig mo'y aming nadarama. Ikaw ang laging hinahanap. Talakasan mo laging naghihintay. Sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pag
kalakasan sa nagtitiwala sa iyo sa aming masamang pagsamba. Presensya mo'y bumababa sa aming laging sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Laging inasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan sa nagtitiwala sa iyo sa aming masamang pagsamba. Presensya mo'y bumababa sa aming laging mananatwiran. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan sa nagtitiwala sa iyo sa aming sama-sama pagsamba. Presensya mo'y bumababa sa aming laging mananatwiran. When I think of your goodness in my life, my
soul rejoice to you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so blessed to have it now. The love of God abounds in me. I'm so glad you saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let you know, just to let me know, just to let me know His love for me. And now I'm fully convinced that God really loves me, and even though the whole world turns its back on me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, oh, just to let me know, just to let you know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let you know, just to let you know, just to let you know His love for me. Oh, the love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, oh, just to let you know, just
kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y ipinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y ipinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin.
sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagi. Sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagi. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Ang landas ko ay nasa kadiliman. Di kaya ay lalakaran. Hirapan, lungkot ay laging basa. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ang lang sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamalasyon. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Dahil pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago na. Tanging si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Dahil pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Pagkat si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging may tiwala sa'yo, O Diyos. Nalalagi ka sa'kin, hinaan. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila
talaga binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinakong mo mga kasalanan ko at ang lubos na iyong binago. Huwag ka nang mamamali, si Kristo ang iyong kasama. Pag-ibig mayak-mayak ka nang ipararanas sa iyo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako na hindi kanya iiwanan. Manampalataya, siya naging isang Diyos ang himala. Walang bagay na di na kayang gawin para sa iyo. Di kay magtiwala ng buong puso'y kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Ngayon ang kaguluhan laganap na sa ating paligid. Ang ambay dumadali sa puso nito sa atin. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may nangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Di kayo magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawid sa iyo. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Who forgive all our iniquities, who heals all our diseases, who redeem life from distraction, who crowns with loving kindness and tender mercy. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Who forgive all our iniquities, who heals all our diseases, who redeem life from distraction, who crowns with loving kindness and mercy. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, it's flowing, it's flowing in me. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love so amazing and praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is beating overwhelming, far from yesterday. The blessing He bestowed upon my life in my home. Oh, I proud to say it loud and clear, I know I'm not alone. Di mangangamba sa kawalan pagpapala doon, laging laan di mananalo sa pangalan. Pagka naririyan ka palagi, di matitignan sa pagsunod ang kasama ko. Diyan ka tupos di mapipigil sa pag-awi, pagka ikaw ay mabuti
ating pasto, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Bigaya mo'y sagana at humaapang, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na kang higit pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Di mangangamba sa kawalan pagpapala ko'y laging laan, di matatago sa panganib. Pagkat naririyan ka palagi, di matigilan sa pagsubok ang pagsama mo'y tiyak at lubos, di matigil sa pag-awi. Pagkat ikaw ay mabuti, napakabuti. Ikaw ang ating pasto, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at humaapang, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na nang mahihigit pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, dapat natin sa iba, kung pag sila ay maganda, at sila ay ipasang doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat gamit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila ay mapasahan doon sa malaking hukuman. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keep me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapabot ang mapagpalang hapon sa ating minamahal at kagalang-galang na Ebanghelista Pastor Willie Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida Children at sa mga hindi natin makalimot ang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina Kumun Almeida. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At tayo mga minamahal ay dadako po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos na sa hapong ito ating ipaabot ang ating pasasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil ang sinasabi dito mga minamahal in the book of Psalms chapter 105 verse 5, ang sabi dito mga minamahal, remember His marvelous works that He hath done, His wonders and the judgment of His mouth. Alalahanin ninyo ang kanyang kagilagilalas na mga gawa na kanyang ginawa, ang kanyang mga kababalaghan at ang mga kahatulan ng kanyang bibig. Praise the Lord, hallelujah, ating ipahayag ang mga kagilagilalas na gawa ng ating dakilang Diyos, ang mga
gawa ng ating dakilang Diyos na yan, mga minamahal, ang mga patutong yan ay huwag nating huwag tayong mahiya, mga minamahal, huwag tayong mahiya na ito ay ipahayag dahil yan ay patutuo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ating pinaghahanda po, mga minamahal, ang mga pinagpala na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod. Una po ating pinaghahanda ang ating beloved Brother Mike Serafica, beloved Sister Corazon Juan, beloved Brother Romel Morante, at ang panghuli po ating pinaghahanda ang ating beloved Sister Mian Arcelia. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At Wednesday midweek worship ngayon, mga minamahal, at ating i-minimize o talagang direct to the point na tayo, mga minamahal, sa ating mga patotoo. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos. At ang lahat po ba ay nakahanda ng makapakinig sa pinagpalang buhay na patotoo ng ating mga beloved kapatid? Lahat ay magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos, at maging sa ating mga live webcast viewers sa mga dako ng ating mundo, na talagang purihin ang ating dakilang Diyos sa inyong buhay, na dito natin mapakinggan ang ating mga buhay na patotoo at pinagpala ng ating mga beloved kapatid. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos. At kung nakahanda na po, mga minamahal, ang unang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kung nakahanda na po, mga minamahal, ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Mike Serafica. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At kung hindi pa po sila nakahanda, mga minamahal, ating ibinibigay muna po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Corazon Juan. Ating mainam, mga minamahal, na pakinggan ang kanilang mga buhay na patotoo, dahil ito ang prueba at ebidensya, mga minamahal, na sa ating pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, na ang sabi nga sa pakikinig at pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos ay yung ating pananampalataya, mga minamahal, ay dito ay talagang mag-grow, mga minamahal. At ating binibigyan na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Corazon Juan, at sundan po siya ng ating beloved Brother Mike Serafica. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas, papupuri, pagluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Estrada Almeida, maging po sa turo at aral po natin po beloved Assistant Pastor Lina si Almeida, sa ating pong mga Almeida family, Almeida children, sa inyo, sa ating pong mga beloved workers, sa inyo pong lahat po ng mga minamahal mga kapatiran. Magandang hapon po sa ating pong lahat. Amen. Ako pinapupuri at nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, na kahapon po na bagamat hindi po tayo nakadating po doon sa burol po natin po, beloved Honorable Pastor, alam niyo po, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon, na bagamat sa pamamagitan po lamang po ng panunood, alam niyo po, sa kahabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon Jesus, simula po nung pinaumpisa ko po, talaga pong binigyan ko po ng oras, sinubaybayan ko po hanggang nilipat po doon sa Amoranto, hanggang kahapon po, alam niyo po, pinatapos ko po, alam niyo po, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon, na bawat mga beloved children po natin pong mahal na pastor, alam niyo po, bawat nagsasalita, andyan po yung pagpatak po na aking luha,
na hindi ko po mapigilan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ko pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat ganun po, naparamdam po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na nasa pamamagitan po ng panunood. Naramdaman po namin na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan po yung paghipo po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat isa po sa amin. Maging po aking anak po, sabi niyo po sa akin na may mainit po na bagay po na naramdaman po nung nanonood po. Kaya maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. At kung pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa panonood ko po, andyan po na, sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, mahal na pastor, na siya po ginamit po, na kami po yung kakilala po sa bayan. Andyan po na, isa po ako na pinagpala na, simula po nung nakilala ko po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus taong 94, hanggang sa mga oras po ito, andyan po yung kalakasan po. Andyan po yung mga kagalingan po na aking natanggap sa pamamagitan po na sa kanilang pong mga panluhod, pananalangin. Isa po ako, isa po ang buong sabayan ko po na kinabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na tunay po na ating pong beloved pastor ay tunay po na, totoo po na siya po ay huling propeta po. At ko pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon na bagamat wala na po ating pong beloved honorable pastor sa kanilang po mga anak na naiwan dyan po na sabi ko po sa aking pong sambayan na tayo po ay magpakainit, magpagkatatag. Isipin po natin ang iniwan na mga salita po na ating po mga magulang sa malapay noon. Tunay po na kung wala po sila, marahil wala na rin po ako, sabi ko po. Kaya ko pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa mga karamdaman ko po na talaga pong noon po, grabe po yung mga sakit ko po na kahit na pabalik-balik po ako sa doktor, subalit yung kagalingan po sa pansamantala lamang po, subalit ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na simula po nung tinanggap ko po ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal sa mga hindi pa po nakarinig, ang sakit ko po noon ay meron po akong sign po ng leukemia na ito po ay nagkaroon po ako ng mga pasapasa sa aking katawan at mayroon po akong sakit po na paniniki po na aking dibdib na kung ito po sinusumpong kahit umagang-umaga. Sabi ko po noon, kung pwede pong biyakin po ang aking dibdib, bibiyakin ko po, titignan ko po kung ano pong laman po. Subalit, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na, nung tinanggap ko po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, sinuko ko po ang aking buhay. Sumunod po sa kanyang mga kalooban. Sa kabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon, ako po pinagaling po na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Hallelujah! Ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, maging po niluluhati ko lang po ating pong pinakamamahal na Panginoon na dati-dati po noon po grabe po yung hirap po ng aming pong buhay. Subalit sa kabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon, sa patuloy po namin pagsunod po sa kanyang mga kalooban, pagdalo po ng 3 beses sa pamamagitan po ng pibibigay. Sa kabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon, sa ngayon po binigyan po kami ng tahanan po na hindi na po kami mababasa. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon at ganon din po noon po. Wala po kaming nagagamit po na sasakyan po. Nagdirenta lang po kami ng tricycle para po makadalo po sa gawain po ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Subalit, sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon, pakalooban mo po kami ng magagamit po na
kahit tricycle lang po, sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon, totoo po, kami po pinagkalooban po ng tricycle po na ating po pinakamamahal na Panginoon na dalawa Praise po. the Lord, hallelujah. Sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon muli na madami po kasi kami, sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon, minsan yung tricycle po, isa na lang po nagagamit. Sabi ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon, pagkalooban mo po kami ng kahit second hand po na sasakyan. Subalit narinig ko po palagi po sa pulpito na ihingi ka na nga po, bakit second hand po? Ang hingin mo na lang po brand new. Alam niyo po, hindi po nagtagal po. Sa kakapanalangin ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sabi ko kung ito po ay kalooban mo, ipakaloob mo. Kaya maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, pinakalooban po kami ng bagong sasakyan po na ito po ay nagagamit po sa aming pong pagdalo. Praise the Lord, hallelujah. Napupuno minsan, lahat po na aking mga minamahal na mga apo sumasama, kaya ko pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon kasi po no, dahilan po nila, hindi sila sasama kasi po wala pong sasakyan. Subalit sa ngayon po, sa kahabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon, so sabi ko po, andyan na, maluwag po ating sasakyan. Yan o, Praise the Lord, dahilan niyo po hallelujah. noon, sabi ko, kaya kapag araw ng Sunday, andyan po na sila po yung naliligo. Kaya ako pinapupuri, napasalamat sa ating po pinakamamahal. Diyan po yung kagalakan ko po, nakasama ko po aking buong sambayan po, aking minamahal mga apo, anak manugang. Kaya ako pinapupuri, napasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. At yung aking buong sambayan po ay, yun po ay bunga po ng walang sawang pananalangin po na ating pong mga minamahal sa mga magulang sa mahal na Panginoon, naabot po kami pong lahat. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ngayon po ay natatamasa po tayo ng mga pagpapala na sila po ay ginamit. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga papapalang physical, material, lalugit po, papapalang spiritual hanggang dito na lamang po. Ang lahat po ng kapurihan, pasalamat tayo po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Corazon Juan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na talagang ang pagpapala ng ating dakilang Diyos ay talagang ipinagkakaloob dahil po yan sa unang panalangin ng ating iginagalang na Evangelista Pastor Will Disrada Almeida. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mike Serafica at sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Praise the Lord, hallelujah. At dupling paggalang po sa ating ginagalang Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At patuloy na pagbati po sa ating mga kapatiran na naririto. Ako po ay bumabati ng isang mapapalang hapon na po sa ating lahat. Amen. Ako po ay napupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan ni binibigay niya po sa akin. Maalala ko lamang po mga minamahal nung kasakit po ako ng mahigit 1 linggo nang dahil po sa pagkain ko ng Betamax. Andyan po na pagkatapos kong kumain ng Betamax, makalipas po ng ilang oras mga minamahal, naramdaman ko po yung pagkahilo mga minamahal. Pagkatapos ko pong mahilo mga minamahal, nandyan po na nilagnat na po ako ng mahigit 1 linggo mga minamahal. Pagkatapos nagpalians po ako sa mga manggagawa, mga minamahal, nandyan po yung kagaanan na pakiramdam ko hanggang sa gumaling na po ako mga minamahal. At ako rin po ay napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na pinag-ingatan niya po kami na patungo sa dako ng Manila upang mag-public viewing mga minamahal. At napapasalamat rin po ako dahil nakapunta po kami sa libing ng ating minamahal na ginagalang mala pastor mga minamahal. Papasalamat rin po ako sa mga minamahal, ngunit hindi man po karapat dapat ako po ay ginagamit sa kanyang banal na ubasan mula pagkabata hanggang sa aking hanggang ngayon mga minamahal. At ako rin po ay napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil
Sa tuwing nakakasakit po kami mga minamahal, wala po kaming ginagamit ng gamot. Nandyan po na nananalangin lang po kami at nagsisisi sa ating pinakamamahal na Panginoon. At dyan po na pinapagaling na po kami at mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagpupuri, at ang lahat na po nandito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluwal at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palapakan. Mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Mike Serapika sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos at tunay na talagang napanood natin lahat ang libing ng ating ginagalang na ebanghelista na talagang tunay mga minamahal na dakila ang ating dakilang Diyos na talagang ang ating ebanghelista ay talagang pinagpahinga na ng ating dakilang Diyos at alam natin na ang kanyang mga turo at aral ay talagang ito'y patuloy na ating gagawin, susundin ang kalooban ng ating dakilang Diyos na talagang patuloy na maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, at tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Romel Morante at sundan po siya ng panghuli ang ating beloved sister Mian Arcelia. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdadakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen, praise the Lord. Dubling paggalang po sa ating minamahal at inigalang na Pastor Weldy Estrada Almeida at ganoon din po sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Almeida at sa ako rin din po ay nagpapabot ng magandang hapon sa ating beloved children at sa ating beloved pastoral workers at magandang hapon din po sa inyo po minamahal na kapatiran. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa mga kabutihan po na ibinigay po sa akin ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Ang una-una po ang pagbabago niya po sa aking pagkakaugali na dati-dati ay talagang napakadali pong uminit ang aking ulo ko at ganoon din po, napagulo din po ng aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa. Wala po kaming kapayapaan at andyan din po ang aking mga bisyo, pag-iinom ng alak at mga hindi kaya-ayang magawa. Ngunit isang araw po nung may nag-share po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin isang araw po, ako po ay dumalo po at ako na rin po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At salamat po sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking mga pagkakaugali noon at ay yun po ay inalis ng mahal na Panginoong Hesus po sa akin. Praise the Lord, hallelujah. Pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon ay nagkaroon po ako ng napakabuting pamuhay na kasama po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon nung ako po ay problemado po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ang aking ginawa po ay nanalangin at nagpuri po sa mahal na Panginoon. At salamat po sa mahal na Panginoong Hesus, yung aking panalangin kong pong iyon ay tinugon po ng mahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Salamat po sa mahal na Panginoon at hallelujah, hallelujah. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon na nung mga nakaraang gabi po ay sa gusto ko pong makatulog ng mahimping, ngunit hindi po ako makatulog dahil hindi ko po alam kung bakit po hindi ako makatulog. Pinakapakit po yung aking mata, ngunit gising po ang aking isipan.
Ngunit sabi ko sa sarili ko, hindi ko, ako talagang hinang-hina na po ako, talagang kinumagahan po, talagang mahina ang aking pisikal na pangangatawan dahil po kulang po ako sa tulog. Ngunit isang gabi po, bago ako matulog, ako po ay nagsumamo sa mahal na Panginoon. Sabi ko po sa mahal na Panginoon, mahal na Panginoon, patawarin niyo po ako kung saan man ako nagkulang, nagkasala po sa iyo. Patawarin niyo po ako, kahabagan niyo po ako. Patulugin niyo na po ako, mahal na Panginoon. Alam niyo po, pinapasalamat ko po sa mahal ng Panginoon ay ako po ay kinahabagan ng mahal na Panginoon. Ako po ay pinatulog po ng mahal na Panginoon na mahimbing. Salamat sa mahal na Praise Panginoon. Lord, Praise hallelujah. Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ipinapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po, alam niyo po mga minamahal, ang aking trabaho ko po ay yung bahay kubo po, kung alam niyo po mga minamahal, yung mga kubo po na yung kinakarga po sa truck na pag nandiyan po sa bayan. Alam niyo po, yun po ang aking trabaho ko po at ako po ay nakikilabor lamang po sa aking mahal na auntie ko po. Ngunit nung may nagpautang po sa akin, nang nagpahiram po ng pangkapital, yun po hindi po ako nagdalawang isip, tinanggap ko po yun. Nagdadalawang isip po ako kung babawasin ko po yung kaputhandog ko po doon. Ngunit sabi sa akin, aking iniisip-isip ay hindi ko naman ito, sabi ko inutang ko lang ito. At hindi, sa madaling sabi po, hindi ko po binigay yung aking ikaputhandog ko po doon. Ngunit yun po, nagpatuloy po yung aking pagkakapital ko po sa kubo. Ako po ay nagsarili na ng paggagawa at ngunit ayun po ay sa dumaan ng mga araw, ngunit yung aking trabaho ko pong yun ay bumagsak po, nawala. Unti-unti pong nawala. Pati yung kapital na hiniram ko po, nawala na po. Naibalik ko lang po yung kalahati, ngunit yung kalahati, iyon po yung aking pinoproblema ko po. Dahil wala na po akong pambayad, wala na po akong pera. Ngunit, salamat sa mahal na Panginoon, sa gabi-gabi po na pananalangin ko sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, tulungan niyo po ako, mahal na Panginoon. Wala na po akong pambayad sa aking utang ko. Wala na po kaming kakainin, mahal na Panginoon, dahil, hallelujah, praise the Lord. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon. Hindi niya po ako pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah, Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hindi niya po ako pinabayaan. Nang sumama ako sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Yung aking utang ko po, binigay ng mahal na Panginoon, binayaran ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Salamat Lord. sa ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti niyo, mahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At mahal na Panginoon, at pinapasalamat din po sa mahal na Panginoon. Napakabuti ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus na sa dami ng aking mga utang, unti-unti na pong binabayaran ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay naukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po namin. Praise the Hallelujah, Lord. praise the Lord. Hallelujah. Amen po. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Romel Morante sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay na talagang totoo talaga ang salita ng ating dakilang Diyos na nagmanifest sa kanyang buhay. Ang salita ng ating dakilang Diyos na dati walang kapayapaan, mga minamahal, talagang nasa kanya mga minamahal ang buhay ng sanlibutan. Ngunit nung talagang napakinggan niya mga minamahal ang salita ng ating dakilang Diyos, tunay at siya ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at tayo na po ay dadagos sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos sa ating ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Mian Arcelia. Beloved choir, please prepare. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Magpapaabot din Lord. po ako ng dobling paggalang sa ating minamahal at kagalang-galang na mahal na Pastor Weldistrada Almeda sa di malilimutang turo at aral po ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong beloved children, sa buong beloved Almeda family, sa inyo pong lahat mga minamahal na kapatiran, ako pong nagpapaabot ng magandang hapon na po sa inyong lahat. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na kabutihan po na
ginagawa niya po sa aming buhay, sa kagalingan po ng aming mga karamdaman, mga minamahal. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil last week lamang po, mga minamahal, andyan po na nakaranas po ako ng masamang pakiramdam, mga minamahal. Andyan po yung pagsipon ko na talagang yan po yung nagdudulot ng sobrang sakit ng ulo ko na parang binibiyak po yung ulo ko, mga minamahal. Subalit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na bagamat ganyan po yung aking nararamdaman ay andyan po yung patuloy na kalakasan po na ipinagkakalob niya po sa akin at tunay po na hindi rin po naging hadlang para makadalo po sa ating pong banal na gawain. Kaya akin po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay nga po nung overnight prayer po natin, nandiyan na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon nung after na madama ko po yung presensya po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na kinabukasan po, Saturday, mga minamahal, andyan po yung grabing kaginhawaan po na ipinagkaloob po sa akin ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon na tunay po na andyan na yung aking pananakit ng ulo, mga minamahal, ay inalis na po yun ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinaluwag na rin po niya yung aking pakiramdam, mga minamahal. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli ko pong sasariwain, mga minamahal, ang kagalingan at pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking minamahal na panganay na anak, mga minamahal. Dahil noon po, mga minamahal, nung 5 years old pa lamang po siya, mga minamahal, andyan po na nakaranas po siya ng sobrang pananakit ng tiyan, mga minamahal, na noon iniisip po namin na akala po namin siya ay kinukulang, mga minamahal, dahil pagka sumasakit po yung kanyang tiyan, mga minamahal, madalas gabi po yan sinusumpong ng pananakit ng tiyan. Tunay po na dahil pa ulit-ulit po na ganun na yung kanyang nararamdaman, may namahal, bali, pinayuhan po kami na ipa-check up po siya para malaman po namin yung kanyang karamdaman at tunay nang dinala po namin siya sa doktor, mga minamahal, chinek po yung kanyang urine, mga minamahal, at nang lumabas po yung result, ang sabi po na andyan po na mataas na raw po yung rate ng kanyang UTI, mga minamahal, dahil dumating yung point na talagang wala na po siyang natitik na pagkain, kahit na tubig, mga minamahal. Talagang sinusuka po lahat niya yan, mga minamahal, na hanggang sa andyan na po talaga yung panghihina ng aming minamahal na anak. Tunay po na bilang magulang, mga minamahal, talagang nanghihina po kami, mga minamahal. Subalit andyan po yung katuruan ng ating beloved pastor, ng ating mga minamahal na mga manggawa na andyan na tayo po'y manampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po na ang ginawa na lamang po namin that time, mga minamahal, hindi po namin siya pina-confine sa hospital, mga minamahal. Subalit andyan na ang ginawa na lang po, talagang dumalo na lamang po kami ng dumalo sa ating banal na gawain at ng time na midweek service po natin, mga minamahal, after po ay pinalihans po namin ang aming minamahal na anak at sa tunay po na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung pag-uwi namin ng tahanan ay tunay na inoobserbahan ko po yung aking minamahal na anak at grabe pong kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung pakainin po namin siya, mga minamahal, ay talagang unti-unti na rin po niyang natitik yung pagkain hanggang sa tuloy-tuloy na po yung kanyang pag-recover. Kaya akin po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At napupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil kahapon po, mga minamahal, nakakalungkot po mga minamahal na hindi po ako na kapag-isa na makilibing po sa ating minamahal na Pastor. Subalit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y kinahabagan na manood po sa live, mga minamahal, na feeling ko talagang nandoon din po ako, mga minamahal. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil
sa mga narinig ko mga mensahe po doon po sa Holy Cross, mga minamahal na talagang nagpatibay po na aking pananampalataya na doon ko lalong higit na nalaman ang grabing sakripisyo po na ating beloved pastor na talagang nakapagpapalago po talaga na aking pananampalataya mga minamahal dahil habang pinapakinggan ko po yan mga minamahal, hindi ko po maiwasan na maiyak mga minamahal dahil grabe po talaga yung ginawa ng ating beloved pastor para sa ating pong kaligtasan, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga narinig ko po na yan at patuloy pong napupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na hanggang sa mga oras na ito ay patuloy niya po akong pinangahawakan at patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay taangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Ganyan po kahalaga mga minamahal ang pananampalataya na sabi ng ating dakilang Diyos nung kanyang nirebuke ang kanyang mga disciples na nasaan ang iyong pananampalataya. Pag tayong pananampalataya mga minamahal ay talagang totoo ang pangako ng ating dakilang Diyos. Pag nandyan ang ating pananampalataya, talagang nanalangin sa ating dakilang Diyos, tayo ay pagagalingin sa ating mga karamdaman. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At dyan na po natapos, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Just a sheep of His hand. Great is the Lord, and is greatly to be praised. And see the God in the mountain of holiness. A beautiful situation, the joy of the world. Is Zion on the side of the north, the city of the great King. Mount Zion on the side of the north, the city of the great King. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Don't you ever tired of hearing what a fool I've been? Guess I should pray, but what can I say? Oh, it hurts to know the 100 times I've caused you pain. So forgive me, sound so empty when I never changed. Yet you stay and say I love you still, forgiving me time and time again. 'Cause it's just love that never lets go of me. I don't understand how you can say perfect love, embracing the worst in me. I'm alone for you, stubborn love. Finally, just couldn't see. Even long before I knew you, you were loving me. Sometimes I cry, you must cry too. When you see the broken promises I made to you, I keep saying that I trust you, though I seldom do. Yet you stay and say you love me still, knowing someday I'll be like you. It's your stubborn love that never lets go of me. I don't understand how you can say perfect
Isa'y lumuluha sa mga pangako di nagagawa, ika'y nalulupa sa mga pagsusumamo ko, tinawalan sa isa, ngunit ika'y nasang nagmamahal tulad mo rin. Lord, hallelujah, hallelujah. Bakit Hallelujah, hallelujah. di ba mawis sa puso ko ang pagtiis sa tulad ko? Pag-ibig mo'y walang hanggan sa'kin, ay nabigatan itasan. Oh, pag-ibig ko, di ba mawis sa puso ang pagtiis sa tulad ko? Pag-ibig mo'y walang hanggan sa'kin, ay laging nag-inasal. Oh, pag-ibig mo, di ba mawis sa puso ko ang pagtiis sa tulad ko? Pag-ibig mo'y walang hanggan sa'kin, ay laging nag-inasal. Oh, pag-ibig Hallelujah, hallelujah, di ba hallelujah, mawis sa hallelujah. puso Yes, in you, Lord God, hallelujah, hallelujah. ang pagtiis sa tulad ko? Pag-ibig mo'y walang hanggan sa'kin, ay lagi ko nang inasal. Oh, pag-ibig di mapawis sa puso ko ang pag-ibig sa tulad ko. Thank you, sir. Mo'y walang Thank you, Lord. ay lagi ko nang inasal. Oh, pag-ibig di mapawis sa puso ko nang magtiis sa tulad ko. Pag-ibig mo'y walang hanggan sa'kin, ay lagi ko nang inaasal. Ay lagi ko nang inaasal. Ay lagi ko nang inaasal. Ilapit mo sa akin, O Jesus, ang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ito ikaw isang bahid, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y
ikaw, hallelujah! Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. Bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Amen. Hallelujah. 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 Thank you so much, God. Thank you so much for this, Jesus. Hallelujah. We give all the glory and honor to the sweet worthy to be praised forever and ever. Hallelujah. Hallelujah. Pumalakpak po tayong lahat sa ating malang Panginoon, maminamahal. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po'y magpatuloy sa ating banal na gawain. Tayo po'y lubos na pinagpala muli sa hapong ito. Maraming salamat, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Yesus, sa hindi masayad na pagmamahal mo sa amin. Nariyan ka palagi upang kami aliwin. Amen. Amen. Isang mapagpalang hapon, ang pinapaabot sa lahat ng ating mga kasamang nagdaos ng ating midweek service dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nang gawain ito ay pinangungunahan ng ating minamahal at kagalang-galang na ebangelista, Wilde Estrada Almeda. Atin po nga pinapaabot ang ating marubdob at sa puso pagpati na may pagmamahal sa kanya. Katuwang po ang ating beloved and honorable Assistant Pastor Lina Comon Almeda at sa kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang, at sa lahat po ng ating minamahal na mga manggagawa, ating mga beloved elders, mga kapatiran, ating kapiling, welcome po sa ating mga beloved visitors, ating webcast live viewers sa YouTube at Facebook, at ang pinakamataas na pagbuburi, pagluwalhati, pagsamba ay muli natin pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Purihin ang ating mahal na Panginoon, at narito na po tayo minamahal sa kasunod na bahagi ng ating banal na gawain dahil tayo po ay may limitadong oras lamang tuwing Miyerkules, ating midweek service. At samantalahin ko na po ang pagkakataon sa lahat na nakiisa, sa lahat ng aming mga kapiling kasama, at sa buong bansa ng Pilipinas, buong mundo, at buong nagdiriwang na mga Kristiyano, maminamahal na hallelujah, sa kabila na tayo po, hallelujah, ay dumanas na talagang matindi na kalungkutan, ngunit maminamahal, pinapalitan naman ng ating mahal na Panginoon ng kagalakan. Palakpakan natin Diyos na buhay at tunay maminamahal, hallelujah. Hindi po kawalan, hindi po anumang ating mga nararamdaman dahil ngayon nga maminamahal, dalawa na ang ating kasama ng ating mahal na kagalang-galang na pastor, minamahal at kagalang-galang na assistant pastor, upang anumang ating mga hinaing, kaya na niyang ibulong sa ating mahal na Panginoon upang gawad, ipagkaloob sa atin ang lahat ng masaganang pagpapala na dapat maminamahal, hindi ikalungkot ng mga anak ng Diyos. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Lahat na nagagalak, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating napakabait na Diyos at kahapon maminamahal. At sa tirik ng araw na yan at buong maghapon aming ipinagdiwang at pinasalamatan. Sabi nga ng mga beloved Almeda children, the Almeda clan ng ating beloved parents in the Lord. Hallelujah. Time of rejoicing. Amen. Amen. At tapos na maminamahal. Talagang nandun yung ating mourning. Nagmo-mourn tayo. Tayo po'y talagang napipighati. Tayo po minamahal. Talagang nakaramdam ng talagang kalungkutan. Pero ang ating mahal na Panginoon ang nagbibigay sa atin ng talagang kagalakan na hindi masayod. Amen! Dahil kasama paragi natin
ang ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dir, maminamahal sa totoo lang po. Hallelujah. Kaya walang hanggang pasasalamat ang aming pinapaabot, maminamahal, at sa lahat ng mga kapatiran, talagang tumutok, hallelujah. Napakadali, ilang libo, maminamahal, ang talagang sumusubaybay. At mula sa Amoranto hanggang sa dako ng Holy Cross ay grabe maminamahal ang aming kagalakan. Makikita talagang mga beloved babies, maminamahal, ang sabi nila, napapawi ang aming kalungkutan. Nakikita namin ang nagmamahal, libo-libo, milyon-milyon ang nagmamahal sa ating dearly beloved and honorable pastor. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Kaya kung tunay mong minahal ang iyong kaligtasan, kung tunay mong mahal ang ating kagalang-galang na pastor, ating kagalang-galang na assistant pastor, magsaya ka, magpapasalamat ka sa ating mahal na Panginoon na iniwanan tayo talaga ng ligasiya. Yung ating paglilingkod na ito sa ating mahal na Panginoon, minamahal, ito'y utang natin sa mga tao ng Diyos. Amen? Amen? Kaya walang hanggang pasasalamat, hindi matatapos-tapos na pasasalamat ang palagi nating pinapaabot. At ito'y magpatuloy sa ating pagpapaliwanag sa pagbibigay dahil maiksi po ang ating oras. Sinabi po dito ng Deuteronomy, dito sa Deuteronomio, Kabanatang 8, talatang 11, 12, 17 at 18, mag-ingat ka na baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kanyang mga utos at ang kanyang mga kahatulan at ang kanyang mga palatuntunan na aking inuutos sa iyo sa araw na ito. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog at nakapagtayo ng mabubuting bahay ay iyong natatahanan, at baka iyong sabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang aking lakas, ang aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito, kundi iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos, sapagkat siya ang nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kanyang pagpapatibayin ang kanyang tipan sa kanyang isinusumpa sa iyong mga magulang, gaya nga sa araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito po'y reminder. Kaya nga tayo pinagpala, maminamahal, dahil pinakikinggan natin ang utos ng Diyos. Pagkatapos nating pinakinggan, pumasok sa ating puso, sa ating mga isipan, at ating isinasagawa. Amen? Amen? Dahil ang sabi nga ng Roma 2:13, anong saysay yung ating pinakikinggan na pinakikinggan lang? Tapos mapakinggan, palalabas sa kabilang tainga. Pagkatapos mapapakinggan, baliwala. Pero ang mga Kristiyanong tunay, nakikinig at pagkatapos isinasapuso, isinasaisip, sinasagawa ang mga bagay na ito. Dahil sila ang nataguriang sakdal sa paningin ng ating mahal na Panginoon. Ano ating pinag-usapan dito? Yung mga ikasampung bahagi at handog na hindi pag-aari ng tao. Hindi pag-aari ng Kristiyano. Ang ikasampung bahagi at handog, maminamahal, maliwanag, sinabi ng Leviticus 27:30, ito'y pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Ito'y banal na kailangan niya sa kanyang iglesia, sa kanyang nangangasiwa sa paglalahad ng mga salita for maintenance purposes. Amen? Amen? Para ma-maintain yung ating banal na iglesia na nariyan, hallelujah, ang mga expenses, paano tayong binabayaran, itong mga kuryente, mga tubig, at katulad niyan, maminamahal, talagang nagbibigay pugay tayo, maminamahal, sa isang napakahalagang araw na ating inaalaala. Amen. Ang aming pong paghatid sa himlayan ng ating beloved dearly evangelist, purihin ang ating mahal na Panginoon. Hindi naman po pwede, bang minamahal, na tayo ay pumaroon na talagang libre ang lahat. Ngunit sa mga nakaranas ng libre ang lahat, grabing pagpapala yan. Kaya ang aming pong pinapaabot na pasasalamat yung aming katawang lupa, hallelujah, aming inihahandog, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, naroon kami para makiisa dahil wala kaming maigaganti. Lahat ng naroon, pinagpala na ng ating mahal na Panginoon. Lahat tayo ay pinagpala na ng ating mahal na Panginoon. Kaya walang dahilan na
pag naroon ka, narito tayo, saan man tayo naroon, hindi ka mapagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Lalo na po yung ikasampung bahagi tandog na ito po ay ordinansa, ito'y ibinigay na batas ng ating mahal na Panginoon. Ang lahat ng ikasampung bahagi tandog, kailangan ng mga Kristiyano sa bawat kinikita niya araw-araw, linggo-linggo, kinsinas, katapusan, lahat ng mga dadaan sa ating tungkod, lahat ng mga salat ng ating mga kamay, lahat ng mga pagpapalang anong mayroon tayo, ang ikasampung bahagi handog dyan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Sabi ng Lucas 6:38, give, and it shall be given unto you. Good measure, pressed down, shaken together. Dahil sa panukat na ating isukat ay doon tayo muling susukatin. May panukat ang pagbibigay. Hindi yung bibigay ka lang ng bigay ka ng parya, bigay ka na kung anong madukot mo. Hindi yan tamang pamantayan sa pagbibigay. May tamang pamantayan sa pagbibigay. Sabi ng Malakay chapter 3 verse 8, will a man rob God? Yes, ye have robbed me. Wherein ye have robbed me? In giving your tithes and offerings. Sabi ng mahal na Panginoon, ang tithes is 10% of whatever income you earn. Amen? Ikasampung bahagi ng bawat dumaan sa iyong kamay, sinasahod mo, kinikita mo, ang 10% diyan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Yan ang tawag ikapo. Pero mayroon pong sinabi doon, tithes and offerings. Amen? Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng propeta ng Diyos, sabi ng ating binamahal, kagalang-galang na pastor, pinakamababa, tumbasan mo yung hinili, ipinababalik sa iyo na ikapo ng ating mahal na Panginoon. So, i-add mo yung another 10%. So, doon po nagsisimula yung 20% giving, katanggap-tanggap, standard po ng ating mahal na Panginoon. So, nagbibigay tayo ng 20% of whatever income we earn. Kikita ka ng isang araw, ang 20 pesos diyan, hindi sa iyo. Pag-aari yan ng mahal na Panginoon. Ipipinid mo yan. Mula Lunes, Martes, pagdating ng Miyerkules, dadalhin mo dito yan sa kamalig ng ating mahal na Panginoon. Binibigay mo yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pagdating ng Huwebes, Biyernes, kumita ka na naman. Pagdating ng Biyernes, overnight prayer, dinadala mo na naman yan. Pagdating ng Linggo, kung hindi ka sumasahod ng Lunes hanggang Linggo, Sabado ka na sumahod dahil lingguhan ang sahuran mo. Pagdating ng Linggo, doon mo kakaltasin. Halimbawa, 1,000. Pagdating ng Linggo, 1,000 ang kinikita mo. Ang 200 diyan para sa gawain ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Yun yung tamang standard ng ating mahal na Panginoon. Ngunit hindi po nagtatapos diyan. Dahil ang sabi ng propeta ng Diyos, the more you give, the more you receive. Doon sa panukat na yung isukat, ay doon ka muling susukatin. Kung malaki ang iyong binibigay, malaki ang iyong pinupuntar, malaki ang iyong hinahasik, malaki din ang iyong anihin. Kung ikaw ay naghasik ng marami, aani ka ng marami. Amen! Kung ikaw ay walang hinasik, wala kang aanihin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya kinakailangan sundin natin itong standard ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng Isaiah, chapter 1, verse 19 and 20, sa mga masunurin, kakain sila ng bunga ng kanilang pagiging masunurin. Amen! Sa mga hindi, andoon ang sumpa. Andoon ang mga pagsubok, andoon ang mga problema, andoon ang mga suliranin. Kaya lagi nating binabanggit, nangako ang mahal na Panginoon ng kagalingan, nangako ang mahal na Panginoon ng katiwasayan, kapayapaan, lahat kanyang isusupply. Sabi nga niya, I will supply all your need according to my riches in glory. Ang ginagawa ng mga Kristiyano, nag-imbak sa bangko, lahat ng kinikita talagang ipinipinid. Pagdating ni karamdaman, pagdating ng mga problema, pagdating ng mga suliranin, pinasok sa ospital, kulang pa ang inimbak. May mga alagang mga hayop, nabinta lahat, kulang pa. Ang nangyari pa, dahil pinaglaruan ng mga doktor, ng sinsya, dumating pa sa kamatayan. Ibinili ng lahat, kabaong pagpapalibing lahat, kulang pa ang inipo ng Kristiyano. Samantalang ang sabi ng Biblia, kung ikay maging masunurin sa pagbibigay, sinabi ng mahal na Panginoon, bubuksan ko ang mga dungawan sa kalangitan, isang pagpapala pa lamang, wala lang sapat na silid na kalalagyan, at sasawain ko ang mga mananakbal. Diyos po ang nagsasabi, Malakay chapter 3, verse 10 and 11.
sasawayin ng malapay ng mga mananakmal alang-alang sa atin. Amen! Amen! Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Kaya, kung tayo man minamahal ay dumanas sa mga pagsubok, mga problema, mga suliranin, dahil sa kapabayaan natin dito sa pagsunod sa pagbibigay, tayo ang gumawa ng problema sa ating mga sarili. Kung tayo po ay sumunod ng matiwasay, ang Diyos ang gagawa ng kaparaanan. Sabi nga ng mga Kristiyanong matatapat, kailanman hindi kami pinababayaan, hindi kami tinalikuran ng ating mahal na Panginoon, hindi kami pinababayaan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Wala pong Kristiyanong nagpapalibos, walang Kristiyanong pinababayaan ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng mga Kristiyano, lalo ng mga matatapat, ngayon, ang sabi nila, hindi na namin inaasam-asam yung aming kinaroroonan ngayon, kinalalagyan ngayon, pinagpala na kaming lubos. Pero sa mga sumuway, tumalikod, pinatikim lamang ng ating mahal na Panginoon nung inalis sa kanila, nagulat sila, mas mahirap pa sila sa manok dahil ang manok may kinakakha, may natutuka. Mahirap pa sila sa daga dahil ang daga, maminamahal, kapag lumalabas, naghanap ng pagkain, may nasusumpungan. Bakit? Once in a lifetime, talagang pinatikim na sa kanila ang mga pagpapala. Ngunit ngayon, dahil sa kanilang pagsuway, nang dahil sa hindi na pagsunod, kaya sabi ng malapayon, a blessing if you obey, a curse if you will not obey. Ano yung curse? Sabi ng 9 ng 3 ng Malakay, ye are cursed with a curse for you have robbed me, even this whole nation. Sumpain ka, isusumpa ka pang muli. Grabe yung mga sumpa na yan. Andyan din po, minamahal sa Deuteronomy chapter 28, verse 15 up to 31. Andun lahat ng mga sumpa. Andun lahat ng mga klase ng mga pagsubok, problema. Sa mga hindi sumusunod, sa mga sumusuway. Pero sa mga sumusunod, sabi ng 28:2, upertikan ka ng masaganang pagpapala, masasalo mo. Palakpakan po natin ang ating malapay, makuha mo lahat. 12-13, gagawin kang ulo, hindi kagawing buntot. Lahat ng ipuin ng iyong kamay, pasaganain ng ating mahal na Panginoon. Hindi po kami ang nangangako niyan. Mahal na Panginoon ang nangangako. Dahil nasa banal na kasulatan yan, amin lamang binabasa at ipinapaliwanag. Kaya sa mga masunurin, sabi ng Isaiah 1:19-20, sa mga masunurin, kakain ka ng buti ng iyong pagiging masunurin. Sa mga masuwail, sa mga ayaw makinig, yung ayaw talaga maminamahal, para bagang wala kayong pinatatabi sa akin, walang pinatagi, akin ito dahil sabi nga natin binasa kanina, maminamahal, nakatayo na ako ng bahay, mayroon na akong maayos na kinikita, lahat-lahat. Akala mo, yan na ang langit mo. Ang pagbibigay ng may katapatan ay pag-iipon ng kayamanan. Dahil pagdating sa langit, doon ka bibigyan ng withdrawal. Andoon ang kaligayahan. Andoon lahat ng putong ng crown, hallelujah, ng iyong matatanggap. Lalo ng crown of giving, sacrificial giving. Grabe po yan, maminamahal. Iyo pong matatamasa yan. Kaya huwag kayong mag-atubili. Ang panghihinayang ay hindi sa Diyos. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Ang mapagbigay na puso ay tataba. Amen? Amen! At hindi nagbibigay ng kapanglawan ang ating mahal na Panginoon sa mga nagbibigay. Ang nagbibigay ng masaya, pinatataba. Talagang pinapaligaya. Kaya magbigay ng may katapatan. Magbigay ng magbigay. Tularan natin yung ating mga kapatid ngayon. Ang sabi nila, mula nung kami naging matapat, pinasagana kami sa lahat ng bagay, material, physical, financial, spiritual. Dahil pangako yan ng mahal na Panginoon. 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Kaya, tatlong blessing yan. May katiyakan ng kaligtasan, busugin ang iyong physical na pangatawan, busugin ang iyong bulsa ng kayamanang pinansyal. Lahat yan ay pangako ng mahal na Panginoon. Makakamit mo lamang kapag umpisahan mo ng magtapat. Kaya umpisahan mo ng magtapat para pasaganain ka ng ating malapay. Narito po ang ating beloved Elder Brother Saldi de Guzman upang may pagpipray na po yung ating pagkakaloob na yan po'y basbasan ng ating malapay na masagana. Purihin ng ating malapay. Praise the Lord. Glory to our Lord Jesus.
Hallelujah. Praise the Lord. Pagpalain po tayong lubos ng ating mahal na Panginoon, maminamahal. Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon at magsabi ng praise the Lord. Hiniling ko po tayong lahat ay tumayo. Tumayo po tayo, maminamahal. Let us all stand up. At atin pong bigyan ng pagkakataon, pakinggan Ebanghelyo ng Kaligtasan, dalhin natin pinagpalang mga ngaral. Narito po ang ating beloved elder, Brother G.R. Sirapika. Palakpakan natin ng malakasan. Maraming praise the Lord. God bless you po sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal. Hallelujah, tayo po'y manalangin, mga minamahal. Hallelujah. O po tagkila pagpala namin ang mga Diyos at makapangyarihan sa langit. Sa pangalan mo ay pinakamamala pa Jesus. Hallelujah. Minsanan pa, malapay noon. Hallelujah. Sa araw na ito, malapay noon, kami lubos na nagpupuri, nagpapasalamat. Malapay noon, kami pinagkatipon-tipon. Malapay noon, hallelujah, upang kay aming masamba sa buong Espiritu at katotohanan. Malapay noon, hallelujah, maring salamat. Malapay noon, hallelujah, sa iyong paglangis. Malapay noon sa yugto. Malapay noon ay pananambahan na tunay mo itong pinagpapala. Malapay noon sa iyong napatamis at banal na presensya. Malapay noon, maraming salamat. Malapay noon sa mga oras na ito. Malapay noon, hallelujah, mag sa mga papuring awitin. Malapay noon, hallelujah, na pinagkalob mo. Malapay noon pang aming timapuri. Ikay aming mapuri. Malapay noon, hallelujah, may taas ang iyong banal pangalan dito sa lupa. Malapay noon, hallelujah, malapay noon, hallelujah, ngunit bagong lahat. Malapay noon, hallelujah, narito po, malapay noon ang bawat sa amin. Malapay noon, hallelujah, kami dumudulog sa turabi sa kalangitan. Malapay noon, hallelujah, kami nagpapakumbaba. Malapay noon, hallelujah, humihingi ng tawad. Malapay ng batid mo. Malapay noon, hallelujah, ang kahinahan ng bawat isa sa amin. Malapay ng pagkakasala. Malapay noon sa banal na harapan. Malapay noon, hallelujah, hindi naging kalugod-lugod sa iyo. Malapay noon, hallelujah, linisin mo nawa kami. Malapay noon na yung banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Malapay noon, hallelujah, ngunit sa ganang akin, malapay noon, hallelujah, wala akong magagawa sa ilamang po kumasa tabaga kapangyarihan. Malapay noon, ikaw nawa, malapay nang magbukas ng kaunawaan sa bawat isa. Malapay noon, hallelujah, sa mga banal na salita. Ikaw nawa, malapay noon, hallelujah, ang manguna sa aking mga labi, maglagay sa aking mga labi. Malapay noon, ang sa pangailangan ng espiritual sa bawat isa sa amin. Malapay noon, hallelujah, pakikipagbagang espiritual na ito sa iyong mga kapangyarihan pangalan. Aming pinakamalapay Jesus, hallelujah, sa unang pananalangin namin kagalang-galang mga Pastor Rosada Almeida. Aming sinasaway lahat ng mga demonyong balaging ko na dang sa aming kalangitan. Cast out in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muli nagpapaabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating kagalang-galang mga pastor, Will Sada Almeida, ganun po sa mga turo at aral, mga minamahal, hallelujah, ng ating beloved Mama Dear, mga minamahal, pagbati rin po sa kanila po mga beloved children, mga minamahal, hallelujah, sa inyo pong lahat, mga minamahal, hallelujah. Baguhan man o datihan sa ating mga bisita, sa ating mga live viewers, mga minamahal, hallelujah, sa mga elder, mga minamahal, hindi po sa ngayon sa lugar na ito, malapay sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, lahat magsabing, praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, dahil napakabilis po ng ating oras, mga minamahal, hallelujah, ang ating pong topic, mga minamahal, mga panatag kayo sa pagkatawag at pagkahirang sa inyo. Yan po ang ating, hallelujah, tema, mga minamahal, o topic, mga minamahal, hallelujah, sa araw na ito. Mga panatag kayo sa pagkatawag at pagkahirang sa inyo, mga minamahal. Yamang mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, ng ating kagalang-galang mga pastor, Will Rosada Almeida, mga minamahal, hallelujah, ay nagpahinga na, mga minamahal, hallelujah. Dahil mga minamahal, grabe yung pagpapagal, mga minamahal, grabe yung pagtitiis, mga minamahal, ang ipinakita ng ating kagalang-galang mga pastor, Will Rosada Almeida, mga minamahal, sa ating kapanahunan, mga minamahal, hallelujah, sa mundong ito, mga minamahal, hallelujah, sa huling panahon na ito, mga minamahal, hallelujah, kung paano, mga minamahal, magtiis, mga minamahal, sa paglilingkod, mga yamang nalaman natin, mga minamahal, hallelujah, ang buong katotohanan, mga minamahal. Hallelujah, ayon sa turo ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, mga minamahal, kahit ang ating topic, mga minamahal, mga panatag kayo sa pagkatawag at pagkahirang sa inyo, mga minamahal. Maging panatag tayo, mga minamahal, hallelujah,
na nandyan mga minamahal, anuman ang dumating mga minamahal, hallelujah, na mga bagay mga minamahal, hallelujah, na gawa ng kaaway mga minamahal, hallelujah, anuman mga bagay mga minamahal, hallelujah, sa panggulo mga minamahal ng kaaway, ang diablo si Satanas mga minamahal, hallelujah, habang tayo ay naglilingkod mga minamahal, kapag mga minamahal, hallelujah, tayo ay naging mga panatag mga minamahal sa pagkatawag sa bawat isa sa atin, mga minamahal, pagkahirang sa atin mga minamahal, hallelujah, anumang mga bagay mga minamahal ang dumating ng nagawa ng kaaway mga minamahal, kailanman hindi ka matitisod mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord. Basahin po na natin mga minamahal ang pambungad na talata. Dito po sa 2 Pedro, ang kabanata po ay 1 at ang talata po ay 10. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng 2 Pedro, ang kapitulo po ay 1, ang talata po ay 10. Ganito po sinasabi, kaya nga mga kapatid, lalong pagsikapan ninyo na mga panatag kayo sa pagkatawag sa pagkahirang sa inyo, sapagkat kung gawin ninyo ang mga bagay na ito ay hindi kayo matitisod kailanman. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Sa madaling sabi, mga minamahal, mga panatag, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil narinig na natin, mga minamahal, hallelujah, ang salita ng ating dakilang Diyos na buhay dahil may nagturo, mga minamahal, sa ating kapanahunan, mga minamahal, kung paano lumakad, mga minamahal, hallelujah, sa mundong ito, mga minamahal, na ayon sa kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, kung paano lumakad, mga minamahal, na nakalulugod sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil mga minamahal, hallelujah, ang talatang ito, mga minamahal, angkop, mga minamahal, hallelujah, sa pagkatotoong Kristiyano, mga minamahal, ng bawat isa sa atin, mga minamahal. Bagamat pinagpahinganan, mga minamahal, hallelujah, ang ating kagalang-galang mga Pastor Well Rosada Almeida sa ating bilabod mamatir, mga minamahal, nagkaagapay, mga minamahal, hallelujah, sa pagtuturo, mga minamahal, hallelujah, itinuro, mga minamahal, sa atin, mga minamahal, nang may maningas na pagtuturo, mga minamahal, upang mga minamahal, kapag ito ay ating nilakaran, mga minamahal, ang purong-puro ng salita ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, ang gawa ng kaaway, mga minamahal, dumating man sa bawat isa sa atin, mga minamahal, ang ating mga paa, mga minamahal, ay nananatiling nakatayo at laging matatag. Bakit, mga minamahal? Dahil mga minamahal, kapag nasa iyo, pinamumuhay mo ang salita ng ating dakilang Diyos na buhay, habang ikaw ay panatag, mga minamahal, dahil narinig mo ang salita ng ating dakilang Diyos mula sa bibig, mga minamahal, ng propeta ng Diyos, mga minamahal, na nandun ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, kailanman hindi ka magagapi ng kaaway. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Sabi sa ating nabasa, mga minamahal, hindi kayo mga titisod kailanman, mga minamahal. Kapag sinabi, mga minamahal, hindi ka mga titisod kailanman, mga minamahal, hanggat ikaw ay nabubuhay sa mundong ito, mga minamahal, hanggat ikaw, mga minamahal, hallelujah, ay may hininga, hanggat ikaw ay may lakas, mga minamahal, hallelujah, dumating man ang gawa ng kaaway, mga minamahal, hallelujah, subalit ano ang turo, mga minamahal, ng ating kagalang-galang, mga Pastor Well Rosada Almeida, mga minamahal, dahil ang pagsubok sa bawat isa sa atin, mga minamahal, kailanman hindi yan mawawala, mga minamahal, subalit ano ang sabi ng ating dakilang Diyos na buhay sa mga salita, mga minamahal, na nakasulat sa Biblia, manatili kang maging matatag, magpakalakas ka lagi, mga minamahal, sundin mo lamang ang kalooban ng ating dakilang Diyos at mabubuhay ka ng payapa dito sa lupa at ikaw ay magmamana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay dahil may totoong propeta, mga minamahal, na ipinakita, mga minamahal, hallelujah, kung paano, mga minamahal, hallelujah, ibigay ang buhay, mga minamahal, hallelujah, alang-alang sa paglilingkod ng mga marami, mga minamahal, alang-alang mga minamahal sa mga hinirang, mga minamahal, alang-alang, mga minamahal sa pagtawag ng Diyos na buhay. Grabing pananalangin at ayuno ang ipinakita at ginawa ng ating kagalang-galang Pastor Well Rosada Almeida, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, nung kami pumunta, mga minamahal, sa last night, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, dumating po kami doon, mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, alauna na ng hating gabi, mga minamahal. Umuulan, pumapatak-patak ang ulan, mga minamahal. Diretso kaagad kami, pagkatapos magbihis, diretso kaagad kami doon, mga minamahal, nabutan po namin ang awit ng Pioneers Choir, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, habang mga minamahal, hallelujah, umaawit ang mga choir, mga minamahal. Ipinakita, mga minamahal, ang larawan, mga minamahal, nating kagalang-galang, mga pastor, mga minamahal, hallelujah, nakita ko, mga minamahal, habang siya'y nasa pulpito, mga minamahal, habang ako'y nakatitig, mga minamahal.
Alam niyo po, mga minamahal, may kapangyarihan, mga minamahal, na ipinapaliwanag sa akin, mga minamahal. Ano po yun, mga minamahal? Ang matapang na turo, ang taong matapang, mga minamahal, na nagturo ng buong katotohanan na walang kinatakutan, mga minamahal, kahit si Satanas man, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Grabe, mga minamahal, tumatayo ang aking balahibo. Picture lamang po yun, mga minamahal, na nasa pulpito ng ating kagalang-galang mga Pastor Welder Sada Almeida. Gaano pa kaya, mga minamahal, nung siya ay tinawag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na sa bawat lalabas sa bibig, mga minamahal, haleluya, ng ating kagalang-galang mga Pastor Welder Sada Almeida, nandoon ang kapangyarihan ng mga Panginoon kalakip, mga minamahal. Kaya sa ating pangbungad, mga minamahal, sa mundong ating ginagalawan, mga minamahal, haleluya, na ang ating kagalang-galang mga pastor, mga minamahal, haleluya, ay nasa piling na mahal na Panginoon, maging mga panatag tayo, mga minamahal. Huwag katakutan ang suligi gawa ng kaaway, mga minamahal. Pag sinabing huwag katakutan, haleluya, labanan, mga minamahal, iwasan natin ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, haleluya, sabi nga, mga minamahal, sa sumunod na talata, mga minamahal, basahin po natin ang Ebanghelyo ay kasang Lucas, ang kabanata po ay 12 at ang talata po ay 36. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, kabanata 12, talata 36, at magsitulad kayo sa mga taong nangaghihintay sa kanilang Panginoon. Panginoon, kung siya'y bumalik na galing sa kasalan, upang kung siya'y dumating at tumuktok, pagdakay mabuksan nila siya. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Ulitin ko po ang basa, mga minamahal. Nang dahan-dahan, intindihin po natin mabuti, mga minamahal. At magsitulad kayo sa mga taong nangaghihintay sa kanilang Panginoon, kung siya'y bumalik na galing sa kasalan, upang kung siya'y dumating at tumutok, pagdakay mabuksan nila siya. Mga minamahal, lahat ng nakaunawa, magsabing praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Magsitulad kayo sa mga tao, mga minamahal, haleluya, na naghihintay sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Tinutukoy, mga minamahal, hinahalimbawa dito, mga minamahal, nung sinaunang mga panahon, mga minamahal, dahil may nagturo ng buong katotohanan, mga minamahal, ilang mga propeta, mga minamahal, ang nagturo nung panahon, mga minamahal, ng mga propeta sa Biblia, mga minamahal, sila'y naghihintay dahil, mga minamahal, narinig nila ang turo, mga minamahal, narinig nila ang puro na salita ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hanggang sa kanilang paglilingkod, dahil sila'y pinili ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Haleluya, nandyan sabi sa ating nabasa, mga maging katulad kayo na maghintay, mga minamahal, bagat tumuktok ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kapag hindi ka nagpatuloy, mga minamahal, hindi mo mabubuksan, hindi mo maririnig ang pagkatok ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord. Kapag dumating ang mahal na Panginoon, mga minamahal, at tumuktok, mga minamahal, haleluya sa iyo, mga minamahal. Kapag hindi ka nagpatuloy, kapag gumiwang-giwang ang iyong pananampalataya, kapag gumiwang-giwang ang iyong pagdalo, mga minamahal, na sabi ng ating kagalang-galang mga Pastor Welder Sada Almeida, mga minamahal, haleluya, hindi niya tinignan, mga minamahal, kaya mabawasan ang membro, mga minamahal. Bagkus sinabi ng ating kagalang-galang mga pastor, mga minamahal, kung gusto mo, haleluya, makamtan ang langit at buhay na walang hanggan, mga minamahal, dumalo ka ng 3 times, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Kapag nagsusumikap ka na naglilingkod, nagsusumikap ka na dumadalo, mga minamahal, yan ang paghihintay na iyong ginagawa dito sa lupa, mga minamahal. Yan ang totoong paghihintay, mga minamahal, dahil ikaw ay naglilingkod, mga minamahal. Haleluya, ikaw ay nagtitiis, mga minamahal. Iniwanan mo ang trabaho, iniwanan mo ang negosyo, mga minamahal, iniwanan mo ang iyong tahanan. Hallelujah, na kahit ikaw ay may salapi sa bahay, mga minamahal, pagdating ng overnight, iniiwanan mo yan. Bakit, mga minamahal? Hindi yan mahalaga sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Ang mahalaga ay iyong katawan, dahil yan ay templo ng Diyos. Yan ay may kaluluwa, mga minamahal, hallelujah, na papunta sa langit, mga minamahal. Ang kayamanan dito sa lupa, pang sariling katawan lang, mga minamahal. Subalit ang ating pagtitiis, mga minamahal, na laging dumadalo, mga minamahal, ay yung kaluluwa, mga minamahal, na pinaglalaban natin, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, pakikipagbagang espiritual na ito, mga minamahal, dahil hallelujah, ang espiritong nasa atin, mga minamahal, nakadikit dito sa katawang lupang ito, mga minamahal, dalawa ang pupuntahan, langit o kaya'y impyerno, mga minamahal. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon Jesus.
Dahil ang pagkatok ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, yan na, mga minamahal, ang paggagalaiti, mga minamahal, ng kaaway, mga minamahal. Kung ating intindihin mabuti, mga minamahal, ang pagkatok ng ating dakilang Diyos na buhay, yan po yung pagdating, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos sa second coming, upang tayo ay kukunin, mga minamahal, sa salubong sa alapaap, mga minamahal. Hallelujah, dahil nakita ng ating dakilang Diyos na sa bawat gawa mong mabuti, sa bawat gawa ng iyong pagtitiis, mga minamahal, maging karapat dapat ka sa harapan. Hallelujah, at makasama sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoong Diyos. Ito ang tinutukoy na totoong paghihintay, mga minamahal. Itry po natin, mga minamahal, nasa tahanan tayo, mga minamahal. Ano ang ating nasa kaisipan, mga minamahal? Paggising mo sa umaga, nakapagpasalamat ka sa mahal na Panginoon, tama po yun, mga minamahal. Subalit ano, mga minamahal, ang binibigyan mo ng halaga abang ikaw ay wala sa templo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Iniisip mo kaagad, magkakapi ka, magluluto ka, maglalaba ka. Subalit kapag ikaw ay narito, mga minamahal, haliw sa tahanan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa templo ng Diyos, sa ating banal na gawain, mga minamahal, ang isip mo lagi nakasintro sa mahal na Panginoon. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Kapag nasa isip mo lagi, mga minamahal, kapag nasa sintro lagi ang iyong kaisipan sa tuwing ikaw ay nasa banal na gawain, mga minamahal, yan yung totoong paghihintay, mga minamahal. Yan ang totoong, mga minamahal, hallelujah, maibibigay mo, mga minamahal, na maging kalugod-lugod sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil minsan, mga minamahal, hallelujah, hindi natin, mga minamahal, hallelujah, hindi natin, mga minamahal, hallelujah, yung mga talagang totoong mga minamahal, hallelujah, kahit sa isipan natin, mga minamahal, hallelujah, papasok ang distraction o gawa ng kaaway upang ikaw ay manghina, mga minamahal. Yamang mga minamahal, narinig natin ang salita ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, dahil nabatid natin, mga minamahal, ang ating kagalang-galang, mga Pastor Will Rizada Almeida, mga minamahal. Hallelujah, siya ang totoong propeta ng Diyos, mga minamahal. Sabi, mga minamahal, sa ating mabasa, mga minamahal, hallelujah, sabi ni Haring Usapat, mga minamahal, sumampalataya ka sa totoong Diyos na buhay. Ang Panginoon, Hari ng lahat, Diyos siya noon, ngayon, at magpakailan-kailan pa man, mga minamahal, kung paano ka sumampalataya ka rin sa propeta na ibinigay ng ating dakilang Diyos na buhay. Basahin po na natin ang ikalawang kronika. Ang kabanata po ay 20 at ang talata po ay 20. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng ikalawang kronika, kapitulo 20, ang talata po ay 20. Ganito pong sinasabi, at sila'y nagsibagong maaga sa kinumagahan at nagsilabas sa ilang ng Tekoa, at habang sila'y nagsilabas, si Josaphat ay tumayo at nagsabi, dinggan ninyo ako, o Juda, na ninyong taga Jerusalem. Sumampalataya kayo sa Panginoon ninyong Diyos. Sa gayo'y matatatag kayo. Sumampalataya kayo sa kanyang mga propeta. Sa gayo'y giginhawa kayo. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat ng may pananampalataya sa mahal na Panginoon, magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na bahay. Sabi, mga minamahal ni Haring Josaphat, mga minamahal. Sumampalataya kayo sa totoong Diyos na buhay, sa Panginoong Hesus, ang Diyos na mga minamahal ng Jerusalem, mga minamahal, ang Diyos mga minamahal, halina siyang lumikha ng langit at ng lupa. Sumampalataya naman kayo sa mga propeta. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Ano ang sabi ng ating kagalang-galang mga pastor? Ulitin ko, mga minamahal. Kung gusto nyo ng langit, dumalo kayo ng 3 times. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Huwag po tayong masaktan. Sabi, mga minamahal, sa Biblia, sumampalataya kayo sa propeta. Na sa bawat lalabas sa bibig, mga minamahal, halil ng ating kagalang-galang, mga Pastor Will Rizada Almeida, kung gusto natin ng langit, dapat manatili ka, sumampalataya ka, mga minamahal, sa sinasabi ng propeta at giginhawa ka, at ikaw ay magmamana ng buhay na walang hanggang. Paano na lang, mga minamahal, pagdating ng Wednesday, wala ka. Sabi ng ating kagalang-galang, mga Pastor, gusto mo ng langit, wala ka ng 3 times, mga minamahal. Nawawala ang iyong pananampalataya sa propeta. Huwag po tayong masaktan. Dahil ang ating kagalang-galang mga Pastor Will Rizada Almeida ay totoong propeta ng Diyos.
Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Pananampalataya ang siyang ugat ng lahat kapanatagan, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, sa pagtitiis na ito, mga minamahal, upang maging karapat dapat tayo, mga minamahal, patungo sa buhay na walang hanggan. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, minsan, mga minamahal, sumasagi sa aking isipan, mga minamahal, na baka may masaktan ako, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang pulpitong ito, mga minamahal, kailanman, mga minamahal, haleluya, hindi nagtuturo, mga minamahal, haleluya, lumagay sa kanan, mga minamahal, at lumabas sa bibig, mga minamahal, at lumabas sa bibig, mga minamahal, at hindi dumidiri sa puso, mga minamahal, at lumabas sa bibig, mga minamahal. Dapat lagipan natin ng pananampalataya at kailanman, mga minamahal, hindi nagsasabi ang ating kagalang-galang mga Pastor Well Rosada Almeida, mga minamahal, okay lang na magtrabaho ka. Palakpakan natin ang mahal na Panginoon. Okay lang na pumunta ka sa kasalan. Mas mahalaga, mga minamahal, ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos kaysa lahat ng bagay, mga minamahal. Dahil buhay ang ating inilalaban dito, mga minamahal. Buhay at kapayapaan, mga minamahal. Sa langit, mga minamahal, nandun lahat, mga minamahal. Sa langit, mga minamahal, wala ng kalungkutan, mga minamahal. Sa langit, mga minamahal, wala ng karamdaman, mga minamahal. Kung milyon-milyon, kung bilyon-bilyon ang pera mo dito sa mundong ito, mga minamahal, sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, apakan mo sa langit, mga minamahal, ginto, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil sabi ng ibang mga ngaral, mga minamahal, o sabi sa Biblia, mga minamahal, bawasan mo man ito ng isang letra o dagdagan mo ng isang letra, mga minamahal, maiimperno ka, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng may pag-ibig sa ating dakilang Diyos, lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay. Na kahit, mga minamahal, pinagpahingara, mga minamahal, ang ating kagalang-galang mga Pastor Well Rosada Almeida, mga minamahal, haleluya, yung kanyang mga minamahal, haleluya, iniwan, mga minamahal, itinuro, mga minamahal, yung anointing power, mga minamahal, haleluya, na nandyan, mga minamahal, yung presensya ng ating dakilang Diyos na buhay dahil sa pagbanggit ng pangalan ng ating kagalang-galang mga Pastor Well Rosada Almeida. Sa tuwing tayo nananalangin, mga minamahal, sa tuwing tayo, mga minamahal, haleluya, nakikipag-ugnayan sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, nananatili ang anointing power, mga minamahal, na bumababa sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na po. Basahin po na natin, mga minamahal, ang unang hari, ang kabanata po ay 13 at ang talata 31. Isabay po natin ang ikalawang hari, ang kabanata po ay 13 at ang talata po ay 20 hanggang 21. Amen. Dito po sa aklat po ng unang mga hari sa kabanata 13, talata 31. At nangyari, pagkatapos na kanyang mailibing, na siya'y nagsalita sa kanyang mga anak na sinasabi, pagka ako'y namatay, ilibingan ninyo ako sa libingan na pinaglibingan sa laki ng Diyos. Ilagay ninyo ang aking mga buto sa siping ng kanyang mga buto. Dito sa aklat ng ikalawang mga hari, kabanata ay 13, talatay 20 hanggang 21. At namatay si Eliseo at kanilang inilibing siya. Ang mga pulutong nga ng mga Moabita ay nagsilusob sa lupain sa pagdating ng taon. At nangyari, samantalang kanilang inililibing ang isang lalaki na narito, kanilang natanaw ang isang pulutong. At kanilang inihagis ang lalaki sa libingan ni Eliseo. At pagkasagi ng tao ng mga buto ni Eliseo, siya'y nabuhay uli at tumayo sa kanyang mga paa. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang taong ito, mga minamahal, hallelujah, ito ay pinili ng ating dakilang Diyos na buhay. Grabing pananampalataya, mga minamahal. Hallelujah. Hindi niya inisip, mga minamahal, na ganun pala dahil sa laki at grabe niyang pananampalataya, mga minamahal. Hindi niya mga minamahal, inisip, mga minamahal, sumagi man lang sa isipan niya, bagkus, mga minamahal, ang nasa kanya'y pananampalataya na kahit, mga minamahal, silisi, patay na, mga minamahal, nandoon pa rin ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na buhay ay nananatili, mga minamahal, sa kanyang tinuruan, mga minamahal. Tignan niyo po ang lalaking ito, mga minamahal. Kapag ako'y namatay, mga minamahal, grabing pananampalataya, ibinili niya, mga minamahal. Ilagay niyo, mga minamahal, ang aking katawan, mga minamahal, sa tao ng Diyos, mga minamahal.
Nandyan mga minamahal, hallelujah, nung inilibing mga minamahal, si Eliseo mga minamahal, nandyan ang maraming mga tao mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, nakita nila mga minamahal, yung nagbilin mga minamahal, kapag ako'y namatay, iagis nyo ang aking katawan sa tao ng Diyos, mga minamahal. Hindi binanggit sa Biblia mga minamahal. Hallelujah, sa kanyang pagsabi mga minamahal, baga ako'y mabubuhay, hindi po niya binanggit mga minamahal. Bagkus mga minamahal, ipinakita ng ating dakilang Diyos ang kapangyarihan mga minamahal, na kahit wala na si Eliseo, si Prophet Eliseo mga minamahal, nandoon pa rin mga minamahal, nananatili pa rin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos kay Eliseo mga minamahal. Nabuhay yung patay mga minamahal. Ang tinutupong dyan, mga minamahal, pananampalataya sa ating dakilang Diyos na buhay at paniniwala, mga minamahal, na kahit wala na ang ating kagalang-galang mga pastor, mula sa piling na mahal na Panginoon, ang kanyang mga minamahal turo, mga minamahal, hallelujah, ay nananatili mga minamahal sa ating puso, mga minamahal, at isipan, mga minamahal. Matapang mga minamahal na mga ngaral, mga minamahal, sa huling kapanahunan natin, mga minamahal. Kayang ibigay niya ang kanyang buhay, mga minamahal. Hindi kinatakutan mga minamahal ang kamatayan, mga minamahal. Dahil batid ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida, ano ang nakasulat sa Biblia? Saan ka man pumaroon, mga minamahal. Hallelujah, nasabi sa 1:9, mga minamahal, mula kay Josue, kay Joshua, mga minamahal, magpalakas ka at magpakatapang na mabuti, sabi ng mahal na Panginoong Hesus. Ganyan mga minamahal. Bakit mga minamahal? Sinabi ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, dahil mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, ay totoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Habang ikaw ay nagpapatuloy na naglilingkod, mga minamahal, hallelujah, habang ang ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, na kahit maraming sikta, hindi mabilang na sikta, mga minamahal, ang nandito sa mundong ito, mga minamahal, hallelujah, hindi kinatakutan, mga minamahal, bagkus, mga minamahal, itinuro ang buong katotohanan, mga minamahal, na may nagpapagaling, may nagbabago, at may nangako ng buhay na walang hanggan, mga minamahal, sa ministeryong ito, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Nananatili, mga minamahal, yung anointing power, mga minamahal, hallelujah, sa atin, kahit ang ating kagalang-galang mga pastor, mga ay pinagpahinga ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sabi, malinaw, mga minamahal, ang ating nabasa, mga minamahal. Magkaroon tayo, mga minamahal, ng pananampalataya mula sa ating nabasa, mga minamahal, na sinabi, mga minamahal, ni Haring Usapat, mga minamahal. Sumampalataya ka sa ating Diyos na buhay at sumampalataya ka rin sa propeta at ikaw ay maliligtas at magmamana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Batid natin, mga minamahal, tayo, mga minamahal, maging po sa ating mga live webcast viewers, mga minamahal. Tinuturo sa, hallelujah, gawain ito, mga minamahal, hallelujah, ang katotohanan. Bakit, mga minamahal? Ang katotohanan ang magpapalaya sa isang totoong tao, mga minamahal, na nananahan dito sa lupa, mga minamahal, upang maging karapat dapat ka, mga minamahal, magmana ng buhay. Basahin po na natin ang Ebanghelyo, ang kasaruan ng kabanata po ay 8 at ang talata po ay 32. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng 1, Kapitulo 8, ang talata po ay 32, ganito po nasasabi, at inyong makikilala ang katotohanan, at ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Ito ay malimit, lagi nating naririnig, mga minamahal. At inyong makikilala ang katotohanan at ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo. Ang magsasabi lang nito na salita, mga minamahal, ay ang totoong Kristiyano, mga minamahal, na pinili at kinabagan ng ating dakilang Diyos dito sa lupa, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Hallelujah, nung habang nabubuhay, mga minamahal, ang ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida, itinuro, mga minamahal, at inyong makikilala ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo, mga minamahal. Ang kasalanan, mga minamahal, hallelujah, ay nananatili sa tao, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, dahil sa pagluhod, pananalangin ng propeta ng Diyos, mga minamahal, sa ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida, na ikaw ay alipin ng kasalanan, mga minamahal. Ikaw ay pinalaya ng Diyos, ikaw ay alipin ng karamdaman, ikaw ay pinalaya ng Diyos, mga minamahal. Ikaw ay nasa kahirapan, ikaw ay pinalaya ng Diyos. Bakit? Nakilala mo, mga minamahal, ang katotohanan, mga minamahal. Hallelujah, ayon sa pagtuturo, mga minamahal, ang kapangyarihan ng Diyos na lumalakit sa bawat salitang lumalabas sa bibig
ng ating kagalang-galang Pastor Will Estrada Almeda, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Yamang mga minamahal, hallelujah. Tayo ay pinalaya, mga minamahal. Pagsikapan natin, mga minamahal. Alam ko, batid ko, mga minamahal, hallelujah. Tayong lahat, maging sa ating mga live viewers, mga minamahal. Hallelujah. Pinagpahinga, mga minamahal ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang ating kagalang-galang mga pastor, ang ating beloved Mama Dear, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, bilang tao, mga minamahal, nandoon ang ating kalungkutan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, tandaan natin habang nung nabubuhay pa, mga minamahal, ating beloved Mama Dear, mga minamahal. Ito, ang salitang ito, mga minamahal, hallelujah, ay sinampalatayanan ng marami, mga minamahal. Sinampalatayanan ko, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, kami, mga minamahal na tumatayo, mga minamahal, isinisir din sa inyo, mga minamahal. Dahil may nagturo ng buong katotohanan, mga minamahal, ating beloved Assistant Pastor Lina, ang ating mga minamahal, kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeda, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil ito, mga minamahal, hallelujah, ang magbibigay sa atin ng kapangyarihan, mga minamahal, upang tayo ay makapasok sa makipot na daan. Pag sinabing makipot na daan, mga minamahal, tiisin mo ang lahat ng bagay. Isiksik mo ang iyong katawan. Dahil ang panahon natin, mga minamahal, sabi ng ating beloved Mama Dear, darating ang araw, kanya-kanya na lamang tayo ng pagtawag sa Diyos. Ano ang sabi ng ating beloved Minister Fuchs, mga minamahal, Wildy James Fuchs Almeda, mga minamahal. Mula sa huling hantungan, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga Pastor Wildy Estrada Almeda, mga minamahal. Yamang tayo ay nakaalam ng katotohanan, mga minamahal. Manatili tayo, mga minamahal, sa paglilingkod na ito, mga minamahal. Mula sa pambungad na, mga minamahal, o sa ating topic, mga minamahal, dapat maging matatag po tayo upang, mga minamahal, dumating man, mga minamahal, ang distraction o upang gugulo ng kaaway ng diablo si Satanas, mga minamahal, hindi tayo matitisod, mga minamahal, upang mananatili ang ating puso't isipan, mga minamahal. Mananatili, mga minamahal, sa turo ng propeta ng Diyos, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Dahil kapag ito ay nasunod natin, mga minamahal, darating ang araw, mga minamahal, mula sa Apokalipsis ni Juan na sinasabi, mga minamahal, sa Apokalipsis 3:5, basahin po na natin, mga minamahal. Huling talata na po, mga minamahal. Amen. Maganda na po ang ating mga awit, mga minamahal, at ang ating mga manunugtong. Aklat po ng Apokalipsis sa kabanata ay 3, sa talata ay 5. Ang magtagumpay ay daramtang gayon ng mga mapuputing damit, at hindi ko papawiin sa anumang paraan ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay. At ipahahayag ko ang kanyang pangalan sa harapan ng aking Ama at sa harapan ng kanyang mga anghel. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord! Dahil sa ating pananampalataya, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na buhay. Sa ating pananampalataya, mga minamahal, sa salita na lumabas sa bibig ng ating kagalang-galang Pastor Will Estrada Almeda, ang magtatagumpay ay daramtan gayon, mga minamahal, ng mga mapuputing damit, mga minamahal. Ang magtagumpay sa madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, hanggat wala pa ang ating dakilang Diyos, hanggat hindi pa bumalik ang ating dakilang Diyos, dumating man ang kamatayan sa iyo, dahil hallelujah, pinagtrabaho mo ang iyong kaligtasan dito sa lupa, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, bibihisan ka naman ng Panginoong Isus, mga minamahal, hallelujah, doon sa langit, mga minamahal, ikaw ay nakaputi, malinis na malinis, mga minamahal, hindi mo na alam ang kasalanan, mga minamahal, dahil sa langit, mga minamahal, hindi mo na alam ang kasalanan, hindi mo na alam, mga minamahal, ang buhay dito sa lupa, bagkus, mga minamahal, ikaw na ay nasa piling ng ating dakilang Diyos na buhay, nagpupuri, magalak, mga minamahal, napakasaya, mga minamahal, hallelujah, doon wala ng kahirapan, doon wala ng karamdaman, mga minamahal, doon wala ka ng isip na mga bagay-bagay, doon, mga minamahal, hindi mo na unahin mga bagay na makasanlibutan, bagkus, doon unahin mo, hallelujah, unahin mo lagi, mga minamahal, doon pagpupuri lagi ang iyong gagawin sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sabi, mga minamahal, sa Biblia, para tayong prinsipe, mga minamahal. Pagdating natin sa langit, mga minamahal,
Hallelujah. Sabi mo, minamahal, dahil sinunod mo, minamahal, ang turo ng propeta ng Diyos dito sa lupa, minamahal. Dahil sinunod mo, minamahal, hallelujah, ang turo ng ating kagalang-galang mga Pastor Well Rizada Almeida, ang turo ng ating beloved Mama Dir patungkol sa kabanalan, minamahal, hallelujah, nakasulat sa Biblia, minamahal, sabi ng ating dakilang Diyos, hindi ko papawin, hindi ko aalisin ang iyong pangalan sa Book of Life, minamahal, sa madaling sabi, mga minamahal, lahat tayo, mga minamahal, na tinawag, mga minamahal, ay nakasulat na ang ating pangalan sa aklat ng buhay, mga minamahal. Subalit kung paggiwang-giwang ang ating pananampalataya, mga minamahal, kung paggiwang-giwang, mga minamahal, ang ating pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, pwede yung mabura, mga minamahal. Dahil sabi sa banal na kasulatan, marami ang tinawag, subalit kakaunti ang mga pinili, mga minamahal. Kaya't ipagtrabaho natin ang ating kaligtasan, mga minamahal. Dahil ang totoong kapahinganan ng isang Kristiyano, mga minamahal, sa langit na, mga minamahal. Doon ang totoong kapahinganan ng isang Kristiyano, mga minamahal. Huwag mo nang tignan, mga minamahal. Huwag mo nang unahin, mga minamahal, ang mga bagay-bagay, mga minamahal. Huwag mong hayaan na sa tuwing araw ng gawain, wala ka sa, hallelujah, dito sa ating banal na gawain ng ating dakilang Diyos sa buhay, mga minamahal. Ipaglaban mo ang iyong kaligtasan, mga minamahal. Huwag kang mapagod, huwag kang manglupaypay. Tumingin ka lagi sa turo ng propeta ng Diyos. Dahil nandoon lagi ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Akin na pong tinatawagan, mga minamahal. Ang ating beloved ordained preacher, akin na pong pinagkakaloob, mga minamahal. Pagpasawit sa altar. Amen. Magpakatatag, huwag matingnan, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matingnan, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Yaman, alam natin na sa ating Diyos ang ating mga gawa ay mayroong kabuluhan. Yaman, alam natin na sa ating Diyos ang ating mga gawa ay mayroong kabuluhan. Magpakatatag, huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Hallelujah, hallelujah. Huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag matinag, laging sumasagana sa gawain ng Diyos.
Mga minamahal, ang sabi ng isang bishop, doon, habang aming inihimlay ang ating dearly beloved honorable pastor, ang sabi ni Minister Locke, Minister John, Minister Wildy James Almeida Jr., ang mga aral, ang mga turo ng propeta ng Diyos, ng ating minamahal at kagalang-galang na assistant pastor, andito na sa ating puso. Andito na sa ating isip. Ang kanilang mga turo, maminamahal, ay atin ang naramdaman. Niyakap na natin. Pakawalan mo pa ba ito? Baliwalain pa ba natin ito? May pruiba, may ebidensya. Hindi haka-haka. Kaya ang buong mundo, maminamahal, na nakakalam ng salita ng Diyos, ang sabi nila, hindi namin kailangan ng salita ng Diyos. Ang amin kailangan ay yung pruiba at ebidensya. Ang pruiba at ebidensya, ikaw at ako. Tayo ang pruiba at ebidensya ng ating mahal na Panginoon. Ang buhay na totoong pinago. Ang buhay na totoong pinagaling. Ang mga karamdaman. Ang buhay na totoong pinagpala sa lahat ng bagay. Wala na tayong hahanapin pa. Andito na ang katotohanan. Alam mo na, yung kinalalagyan ay nasa katotohanan. Ang sabi na ating pinag-aralan, magpakatatag na lamang tayo, magpatuloy. Magpakatatag at tumayo sa sarili nating mga paa. Magpakatatag, magpatuloy, magpakatatag, atin ang sikapin lahat ng mga itinuro, inilatag na mga turo ng kanyang propeta, ng kanyang assistant pastor. Ngayon, mga minamahal, wala na tayong hanapin pa. Kaya habang palagi nating nararamdaman ang pag-ibig ng Diyos na sa ating pag-alaala sa mga turong yan, totoo ang sinasabi ng mga ministers ng bishop. Ang ating mahal na pastor, ang ating beloved mama, nandito na sa ating puso ang kanyang mga salita na itinuro sa atin, nandito na sa atin. Hindi na natin makalimutan. Naalala ninyo, minamahal, kapag mahina ang ating palakpak, sabi ng mahal na pastor, ang hina ng inyong palakpak. Kung mahina ang ating hallelujah, praise the Lord, ang hina ng ating hallelujah, praise the Lord. Pag sinasabi ng mahal na pastor, itaas ang kamay. Pag nakita niyang may Kristiyano hindi nagtaas ng kamay, nagtataas ng kamay, alam niyo mga minamahal, nung ito'y maalala namin, pinaalala sa amin, pinaalala sa atin ng ating beloved minister, June Isquera, habang inihimlay ang ating dearly beloved pastor, nagpapalakpakan kami, mga minamahal, more than 30 minutes, mga minamahal, talagang ramdam namin, bumuhos ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, naramdaman namin sa buong paligid, hallelujah, ang banal na espiritu ng ating Diyos na buhay. Pagpapatunay, yung inyong narinig na pangangaral, inihagis na lamang ang patay na tao doon sa buto ni Elisha, Prophet Elisha, na buhay pa. Kaya ngayon, nabuhay ang ating pananampalataya. Ang mga manlalamig, ibalik ang kanilang unang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Ang nakakalimot, ibalik ang kanilang unang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Dahil paalala sa ating lahat ito, kaya na nating tumayo sa sarili nating mga paa. Kaya nating tumayo sa sarili nating pananampalataya. Talagang sumampalataya tayo sa ating mahal na Panginoon. Kaya sa hapong ito, napakapalad natin. Sa ating mga beloved webcast viewers, mga ating beloved visitors sa YouTube at Facebook, huwag kayong mga kontento sa panonood ng ating live streaming. Huwag kayong makontento na kayo manatili diyan sa inyong mga tahanan. Ihakbang ang inyong pananampalataya. Tumayo kayo. Aming inimbitahan kayong dumalo sa aming mga gawain throughout the country, Luzon, Visayas, Mindanao, wherever you are, throughout the world.
mayroong gawain kayong nabalitaan, andyan ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Totoong iglesia ng ating mahal na Panginoon na kanyang pinagharian, kanyang inilatag, kanya pong itinuro. Totoong propeta, the end time prophet of our loving and living God, na siyang kanyang pinatatag 50 years ago, 49 years ago. Siyang nagturo, maminamahal, na may 4 na reglamento ang kaligtasan. There are 4 requirements of the gospel. First is faith. Second is repentance. Third is baptism in the name of Jesus. And fourth is baptism of the Holy Ghost. Sinabi ng propeta ng Diyos, bakit maminamahal? Hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Sabi ng 1:12, yaon lamang kumikilala kay Kristo, tumatanggap kay Kristo na siya ang Diyos, siya ang tunay na Diyos, namatay sa krus ng Kalbaryo, alang-alang si makasalanan. 1 John chapter 5 verse 20, Jesus Christ is the true and living God. Acts 2:38, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesucristo para ikay mapapatawad sa iyong kasalanan. Iwanan mo ang mga makasalanan mong buhay, pag-ahon mo ikay bago ng nilalang. Dahil ang pangalawa ay pagsisisi. Kung may pananampalataya ka, pagsisisi. Ang pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. 3 lang po ang ating gagawin. Dahil ang pang-apat, Diyos na ang gagawa. Hindi po maibibigay yung pang-apat ng tao. Hindi po yan solemn na tapos sabay-sabay na tayong tanggapin ang Espiritu Santo. Hindi po. Wala po sa Biblia yan. Sa upper room, sa Acts chapter 2, verse 1 up to 10, andyan pati si Mary, yung katawang mother ng ating mahal na Panginoon, nung siya'y ipinanganak, andoon sa upper room, 120 of them, 120 souls. Nung binaba na malapayin ang kanyang tilang apoy, yung Holy Ghost nagbaptize sa kanila. They are baptized with the Holy Ghost, Holy Spirit, na-strike maminamahal sa kanilang pagtitipon. Doon, na ibaba ang pang-apat na reglamento ng kaligtasan sa araw ng Pentecostes. Yan, maminamahal, ang turo ng Biblia. Kapag wala yan sa inyong iglesia, hanapin mo ang Jesus Miracle Crusade. Dahil ang Diyos dito nagmamahal sa inyo. Habang nakataas ang inyong kamay, aming beloved visitors, sumunod kayo sa panalangin aming babanggitin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Nagbukas sa akin ng kaalaman. Ako pala'y iyong tunay na inibig at ako'y maging matatag. Ngayon nakilala na kita, ako muna'y lumalapit sa iyo na may pagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng nagawa kong pagkakamalit mo pagkakasala. Amang banal, linisin mo ko, patawarin mo ko sa aking makasalanan. Dahil sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon Jesus, gawin po tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Tulungan mo ako magbago. Iligtas mo ang aking pamilya sa kapahamakan. Tulungan mo kami na makapanatili at magpatuloy sa paglilingkod sa iyo. Ito po ang samot dalangin ko sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, lahat na nagsitanggap sa iyo, andito man sa aming crowd, andyan man sa webcast, sa YouTube at Facebook, kahabagan mo sila. Patawarin mo, linisin mo yung banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. At sa unang dalangin ng aming dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, isulat mo ang kanilang pangalan sa aklat nagbuhay din sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret, I pray in Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo maminamahal sa ating mga panalangin. Ito ay yung tinuro sa atin ng ating mahal na propeta, ating dearly beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, na sa tuwing mayroon kang kailangan, pagkatapos nating magawa ang kalooban na malapit sa maghapon, matapos ang ating banal na gawain, sama-sama tayong dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan ng ating malapit. Nakikinig siya sa ating mga pangailangan sa hapong ito. Ipikit ang iyong mga mata, itaas ang dalawang kamay, makipag-usap ka sa ating mahal na Panginoon, dahil ang panalangin ay pag-ipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Hilingin mo ang kagalingan ng iyong karamdaman, mga problema mo, mga suliranin mo, anuman ang kahilingan na yan. Huwag mong iasa sa amin dito sa harapan. Bumulong ka sa ating mahal na Panginoon, napapakinggan ka, nakikinig siya sa iyo. Dahil saan ang isa at dalawa nagkakatipon, siya ay nasa ating kalagitnaan. We are more than 2, we are more than 3. Tayo'y talagang kasama natin ang ating mahal na Panginoon. Manalangin ang lahat. Upo, mahal na Panginoong Jesus. Sa unang dalangin ng aming dearly beloved Pastor Wildy Estrada Almeida and their beloved children,
Hallelujah. Sa pangalan mo, malapay ng Jesus, kaming lahat ay nagsusumamo, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit mo, pagkakasala. Alam mo ang pangailangan ng mga anak, mga nanlalamig, nalulupaypay, ibalik mo kanilang unang pag-ibig, pakatatagin ang kanilang pananampalataya. Kagalingan naman ng kanilang karamdamang cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, ipataw ang kamay, sa kanang ulo, ang kanan sa ulo, ang kaliwa sa parte ng karamdaman, banggitin ang karamdaman, di mo nakahirapan. Cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, asthma, hallelujah, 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 pagkabulag, pilay, pipi at bingi sa pangalan ng Jesus. Kasaot, complete healing and deliverance I pray right now. Hallelujah, in the mighty name of Jesus. Di mo nakahirapan. Kasaot, in the mighty name of Jesus. Be spiritually blessed. Be spiritually blessed in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth I pray. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Iwagayway ang inyong kamay. Si hallelujah, praise the Lord. Si hallelujah, praise the Lord. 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 Alam niyo, minamahal, lugod na lugod sa atin. Nalulugod ang ating malapaynon sa atin. Paano natin ginagawa yung tinuro ng kanyang propeta? Habang ginagawa natin yan, maminamahal, gumagaling ang ating karamdaman. Nagbago ang ating buhay. Yan ang ating ginagawa. Dahil yan ay pananampalataya. Tumalon 3 beses sabay sigaw. Hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat, huwag mag-alinlangan, huwag magbibiro. Amen. Pasasalamat ng tao sa puso. Sa kagalingan, sa katugunan ng ating mga dalangin. Tumalon. Shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dearest Jesus. I love you, my dearest Jesus. We love you so much, my dearest Jesus. We give all the glory and honor to thee. They're worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord, glory to our dearest Jesus. Maraming salamat po sa ating mahal na Panginoon, maminamahal. Tayo po muli ay pinagpalang lubos. At narinig ninyo kanina ang bilin ng ating mga ngaral. Binagbibilin po yan ng ating dearly beloved pastor. Ang sabi niya, kung gusto niyo ng langit, anong sabi niya? Huwag kang mag-absent sa gawain ng mahal na Panginoon. So, kung gusto natin maminamahal ay langit, huwag tayong mag-absent 3 times a week ang ating banal na gawain dito. Tuwing Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. Ang ating Friday overnight prayer sa darating na Friday, amen, amen. Sa darating na Friday po, ating overnight prayer magsisimula po ng 9:00 ng gabi hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado. Dahil yan ang atin po talagang namana sa ating